touch was searing, like hot iron on her smooth flesh, burning her senses, consuming her every thought. She gasped when his palms molded her soft breast. Kahit tumunog na ang school bell, hindi pa rin tumigil sa pagtipa ng keyboard si Marge sa loob ng cubicle ng ladies' restroom. His tongue slid inside her mouth and she could not refuse it. All she could do was respond and yield to his every touch. "Teacher Marge, andyan ka pa ba?" Dinig niyang tawag ni Teacher Ann sa labas ng restroom. "Nagbell na, tapos na ang lunch break." Patuloy sa paggalaw ang kanyang mga daliri sa ibabaw ng keyboard ng laptop. "Yes, Teacher Ann," sigaw niya mula sa loob ng maliit na cubicle. "Mauna ka na lang sa akin." "Okay, sige." Narinig niyang sumara ang pinto. He entered her slowly, teasingly, his huge hard manhood sliding inside her wet, hot, velvety folds leisurely. She bit her lower lip hard to stop herself from screaming. "Please," she heard herself plead. "Please what?" he asked softly, obviously enjoying seeing her. Malakas na muling nagring ang bell. Napasigaw si Marge sa inis habang lalong binibilisan ang pagtipa sa keyboard. Obviously enjoying seeing her plead for him, she raised her hips and started moving. He groaned and pushed her harder. She whimpered, her breast jiggled with his every hard thrust. Napahinto sa walang habas na pagtipa ng keyboard ang dalagang teacher. Tinititigan ng screen at binasa ang sinulat. Her breast jiggled? Usal niya sa sarili. Jiggled. Napakunot ang noo niya. Parang ang pangit pakinggan. Mabilis siyang nag-right click para makita ang synonym ng salitang jiggle. Jiggle, wiggle, waggle, shake. Aha! Mabilis niyang binura na jiggled at pinalitan ng shook. Muling nagring ang bell. Nandyan na! Muling niyang sigaw. Matapos ang ilang pang segundong lightning speed sa pagtipa sa keyboard, natataranta niyang sinarang laptop at sinilid sa kanyang higanteng shoulder bag. Pagkatapos dali-dali siyang lumabas ng cubicle at kumuha ng suklay mula sa bulsa ng bag. She looked haggard. Malalim at medyo nangingitim ang ilalim ng kanyang mga mata dahil sa ilang gabing pagpupuyat. Bukas na ng gabi ang deadline niya, pero sa awa ng Diyos, kulang pa ng 40 pages ang kanyang short erotica novel. Matapos suklayin ang magulong buhok, mabilis niyang isinilid ng suklay pabalik sa bulsa ng bag. Hindi na siya nag-abalang magpulbo o mag-retouch ng makeup. Sa kanyang pagmamadali, hindi niya napansing di pala niya nasara ng maayos ang bulsa ng bag. Nico Alejandro walked briskly at the hallway of St. Vincent, ang Catholic school na pagmamayari ng kanilang pamilya. May dumaan na madre at binati siya. Nag-good afternoon din siya rito. Nang makaalis ang madre, he started at the whitewashed walls, shook his head and closed his eyes tightly as he cursed vehemently under his breath. Naisahan siya ng tatay niya. Hanggang ngayon, hindi pa rin siya makapaniwalang napapayag siya nitong maging substitute chairman habang nagre-recuperate ito. Sigurado siyang may kung anong tipo ng gayuma ang hinalo sa Diyos niya habang nag-uusap sila noong isang araw. Iyon o siguro na-hypnotize siya. Because there was no way in deepest pits of hell na pumayag siyang ma-stuck at most boring place on earth. Heto ba ang klase ng buhay na pinagpalit ng kanyang ama sa pamilya nito? White walls, nuns, and nice kids? Mas matatanggapan niya siguro kung nagka-affair ang papa niya. Bilang bona fide playboy, maiintindihan niya iyon. But this? Nahilot niya ang noo. Napahinga ng malalim habang iniisip kung paano maiiraos ang araw ng hindi nasisiraan ng bait. Wala pa siyang walang oras bilang bagong chairman, pero pakiramdam niya, bumagsak ng 50 points ang kanyang IQ. Not that dapat niyang ikatakot iyon sa kanyang IQ na 200.
100. Kahit bumagsak pa yun ng 50 points, considered na genius pa rin siya. Gritting his teeth, nagpatuloy sa paglalakad ng 28 taon na binata. It was just pure torture. He really hated being stuck in one place, kaya nga mga maglalagalag. Gamit ang excuse na isa siyang photographer, ang pinili niyang buhay. Napamura siya muli sa sarili habang naglalakad. He needed a diversion. Kung hindi, baka maging katatonik siya sa lugar na ito. Kasalukuyang umiikot ang ulo niya na mula kung saan. Isang dalagang sumulpot sa corner ng hallway. She hit him like a rush of unexpected strong wind. Damn it! Mura niya nang mabangga nito. Dahil sa momentum ng pagtakbo ng dalaga, pareho silang nabuwal sa sahig. Sorry. Mabilis itong tumayo mula sa pagkakadigan sa kanya. Sorry talaga, nagmamadali lang. Bago pa niya namalayan, nakakaripas na ito ng takbo na akala mo hinahabol ng toro. Inis na tumayo si Nico at inayos ang sarili. He glared at her, retreating back. Too bad, hindi niya pwedeng patalsikin ng teacher na iyon dahil lang sa pagtakbo sa hallways. Ayon sa nabasa niya sa school manual, warning lang ang maaari niyang ibigay for first offense para sa unruly behavior ng isang guro. Gaya ng ibang Catholic school, kailangan na matinding immoral grounds para madali ang mapatalsik ang isang teacher o estudyante sa kanila. Akmang maglalakad na siya muli nang may mapansing maliit na notebook sa paanan. Kunot noong pinulot niya at binuksan. He scanned the unruly handwriting. After a few seconds, his eyes widened. He gripped her hips forcefully as he pushed his hard shaft inside her tight, sleek folds. She cried out in pleasure and dropped her legs around his waist. What the hell? Usal ng binata, saka mabilis na nilipat ang pahina. His tongue stroked her tortuously, slow, swiping through her wetness like, what in the world? This time, hindi na niya napigilan ang pagtawa. Mabilis niyang nilipat-lipat ang pahina para maghanap ng identification ng may-ari niyon. Para namang narinig niyang langit, isang idea ang nahulog mula sa notebook. Marge Ortega, he said, a malicious smile on his lips. Sinara niya ang notebook at naglakad na pabalik sa kanyang office. Mukhang solved na ang problema niya sa boredom. Teacher Marge, nakita mo na ba yung bagong chairman natin? Tanong ni Ann sa dalagang naghahalukay ng bag. Hindi pa eh. Distracted niyang sagot. Hindi siya naka-attend ng flag ceremony kaninang umaga kaya hindi niya nakita nung pinakilala ang bago nilang chairman. Napakagatlabi si Marge habang hinahalukay ang bag. Shit na malagkit. Saan ba niya nilagay ang notebook ngayon? Ang gwapo niya, teacher. Parang kiti-kiting sabi na kinikilig ng kasamahan. As in, super gwapo. Drop that gorgeous. Grabe ang arrive. Para siyang Hollywood star. Wow, sayang hindi ko siya nakita. Walang ka-energy niyang sagot habang marahas na tinataktak ang bag. It was already 3 o'clock in the afternoon. Tapos na parehong afternoon shift nila ni Ann at kasalukuyan na silang nagliligpit ng mga gamit para sa pag-uwi. Sinusubukan niyang pagkasyahin ang 500 math notebooks ng mga bata sa bag nang mapansin niya na isang kahindik-hindik na katotohanan. Nawawala ang kanyang blue notebook. Marahas niyang nasuklay ang buhok habang pilit na inaalala kung saan niya ito maaaring naiwan. Patay talaga siya kapag nawala niya iyon. Angal ni Teacher Ann. Teacher Marge, hindi ka na naman nakikinig eh. Nakikinig ako. Dinay niya, sabay tuwad para silipin ang ilalim ng mesa. Nang hindi siya magkasya sa pagsilip, tuluyan na siyang lumuhod at gumapang sa ilalim ng teacher's table.
Bakit ka ganyan, Teacher Marge? Narinig niyang tanong pa ng co-teacher. Bakit parang wala kang interes sa mga boys? Kahit sa kakiyaan, wala ka masyadong hilig. Although mukha kang manang, maganda ka naman talaga. Hindi siguro kasing ganda ko pero maganda ka. You've got nice skin, nice straight hair, nice facial features. Kaunting ayos lang, magmumukha kang gorgeous, hindi gaya ko. It's okay, I'm not really interested in boys. Sagot niya mula sa ilalim ng mesa. Napasinghap si Anne. You mean you're interested in girls? What? Nauntag ni Marge sa mesa. Malakas na tumawa si Anne. Joke lang. Doon namang si Teacher Marge nagpanik agad. Ang dali mong lukuhin, teacher. Tumahimik ito ng ilang sandali pagkatapos ay nagsalita ulit. Alam ko naman na dahil kay Baste kaya ka ganyan. Pero seriously, kahit may inaalagaan kang bata, pwede ka pa rin namang magka-boylet. Huwag mong iburo ang sarili mo. Have fun, sister. Nang mapagtanto ni Marge na hindi susulpot sa ilalim ng mesa ang hinahanap niyang notebook, muli siyang napahigpit ng hangin saka gumapang tumayo. Ilang agyo ng alikabok ang sumama sa kanyang buhok. Hindi ko naman binuburong sarili ko and I am having fun. Anne rolled her eyes. Yeah, right. Like, Teacher Marge? Naputol ang sasabihin ng kasamang guro dahil sa pagtawag na yun ng kadarating lang na si Madre. Yes, Sister Grace. Baling niya rito. Pinapatawag ka ni Sir Nico sa office niya. Nagkatinginan sila ni Anne. Bakit daw po? Kunot na niyang tanong. Hindi ko alam. Dalian mo, teacher. Hindi yun gaya ni Sir Arthur. Medyo mainipin yun at mainitin ang ulo. Sabi nito. Akmang aalis na ito nang biglang dumungaw muli sa pinto. And Teacher Marge, ayusin mo ang sarili mo. May agyo ka pa sa buhok. Mukha kang gumulong sa alikabok. Saad nito saka umalis. Mabilis na inayos ni Marge ang buhok at damit. Lumabi si Anne sa kanya. Teacher Marge, may tinatago ka ba sa akin? Natigil siya sa pag-aayos ng sarili at napalunok ng wala sa oras. Wala ah. Kinakabahang tanggi niya. Dali-dali niyang tinungo ang pinto. Sige, Teacher Anne, pupuntahan ko na si Sir. Binirahan niya ng alis. Mahirap na, baka uriratin pa siya ng tanong tungkol sa mga bagay na tinatago niya. Marami pa naman siya nun. He could be a leading man in my erotical novels. Iyon ang unang pumasok sa isip ni Marge nang masilayan ang gwapong mukha ni Nico Alejandro. Strong jaw, high cheekbones, dark deep set eyes. Ang haba ng pilik mata at hindi lang face nito ang winner, pati kawatawan nito ng pangromansa. Not too bulky, not too lanky. Mula sa suot nitong black polo, Marge could see that he had the muscles at the right places. Damn, even his fingers were freaking perfect. They were long and slender. She could imagine those fingers touching soft silky skin, his thumbs stroking a sensitive nipple. Then those firm lips would unclose over. Marge Ortega? Putol nito sa perverted niyang imahinasyon. Gusto ng dalaga na maiyak sa tuwa. Hallelujah! Pakiramdam niya, kumakanta ang anghel sa langit. Pati boses nito, pang leading man. Low and silky smooth. Hindi lang iyon. There was a certain edge to his voice. It was laced with irritation and arrogance, na para bang pakiramdam nito ay pagmamayari nito ang mundo o narigalo ito ng langit sa sangkatauhan. In short, may attitude problem. Mahalaga iyon kay Marge. Boring ang mga characters na walang sayad. Gusto niyang pumalakpak sa tuwa. Tama si Teacher Anne. Perfecta ng binata. Nangangati na mga daliri niyang tumipa ng keyboard. Nag-uunahan na mga plot lines na pwede niyang gamitin dito. Are you listening to me?
Naging mas pronounced ang irritation sa boses nito. Natigil sa pagpapantasya si Marge at napatingin sa kausap. Oops, mukhang nasobrahan yata siya sa pagdididream. Mabilis siyang umayos ng tayo. Yes sir. Sorry po. I'm listening. He looked at her coolly. How long have you been working here, Miss Ortega? Simula nito. Napakunot noo siya, pero sinagot pa rin niya ang tanong. 3 years na sir. Dito na ako nagtrabaho right after I graduated from college. I see. Natigilan si Marge. Sa kung anong dahilan, kinakabahan siya sa tono ng boses nito. Then you should know that immoral behaviors are serious grounds for expulsion in the school. It applies to both students and teachers. Tuluyan na siyang natigilan at para eksena sa isang horror movie. Nilabas ni Nico mula sa cabinet ang blue notebook na kanina pa niyang hinahanap. She froze. Mula sa bulaklaking mundo ng erotika, bumulusok siya sa napakatinding balahibo, daigdig ng Friday na 13 of Amityville. How long have you been writing erotica novels, Miss Ortega? Oh my God! Nalaglag ang panga ni Marge sa sahig. Nagkamali siya. Hindi pala erotica character si Nico. Narito pala ito para bigyan siya ng bangungot. Ano kayang sasabihin ng mga madre at ng mga parents kapag nalaman nilang isa sa mga teachers ay isa lang? Please don't do that. Freaked out niya sabay hawak sa kamay ng binata. He raised an eyebrow. Damn, how could he be scared and freakingly hot at the same time? And why not? Tanong nito. Hindi niya maduktungan na sasabihin niya. Then parang may bumibilyang umilaw sa utak niya. Nanlaki ang mga mata niya at dumiin ang hawak sa kamay nito. I'd do anything you want. Anything. Just don't tell them. Please. Nauutal na sabi nito. Sa kung anong dahilan, iyon ang pumasok sa isip niya. Ewan ba niya, ganun kasi ang mga usual plotlines na nababasa niya. Baka umbra rin sa totoong buhay. Matry nga niya. Tumaas ang sulok ng mga labi nito. Sa ibang pagkakataon, siguro na pagpapantasyahan pa iyon ni Marge. Pero ng mga oras na iyon, napalunok lang ang dalaga. Bigla, tila gusto niyang bawiin ang sinabi dahil mukha itong lobong handang lumupa ng biktima. Okay sana iyon kung hindi siya ang biktima. Anything? Untag nito. Napalunok ulit ang dalaga. Bahala na si Batman. Anything. She squeaked. Agad-agad, hinila nito ang kanyang kamay at napasubsob ang itaas na bahagi ng katawan ni Marge sa mesa. Ang mga mukha nila ay ilang sentimetro lang ang layo sa isa't isa. Anything? Tanong muli nito. His hot breath fanned her lips. Their faces were too close. She could see the brown streaks in his midnight black eyes. Damn, kung hindi siya mag-iingat, she could definitely get lost in those eyes. Napalunok siya. Anything? She whispered back. Hindi siya naihanda ng pagiging erotica writer niya sa mga sumusunod na pangyayari. Hinila siya ni Nigel sa batok at sinisil ng mariin sa halik. His hot mouth opened over hers. His wet, demanding tongue forcing her lips to open. Bilang erotic writer, ilang libong kissing scenes na ang naisulat ni Marge. Nagamit na yata niya lahat ng adjective at adverb para ilarawan ng isang halik. Yet, sa oras na iyon, ay wala siyang mahagilap na salita. Tila hinigop ng black hole ang lahat ng titik. At sa takot na mahila rin iyon, napapikit siya ng mariin sa binata. Pinilit niyang manatili sa wisyo pero walang epekto. It was like trying to stop a huge bonfire by blowing wind. Habang pinipilit niyang makawala, lalo lang siyang nilalamon pababa. Then suddenly, Nico tore his mouth from her savagely. What the hell?
He roared. Napamulat si Marge at nagugulhang napatitig sa binata. He was frowning, his lips curled in disdain. Her eyes widened. Oh shit, what breath was siya? Sigurado siya na nagtutbrush siya after lunch, promise. You don't know how to kiss. Singhal nito. Natigilan ng dalaga. Oh that, nakahinga siya ng maluwag. At least, hindi bad breath ang inireklamo nito. Nakatingin pa rin ito sa kanya. Tila hinihintay siyang magpaliwanag. Well, simula ni Marge habang umaayos ang pagkakatayo. Wala sa loob na napahawak siya sa labi. She could still taste him in her mouth at ngayon na medyo gumana na ng maayos ang utak niya, she could somewhat describe his kiss now. It was spicy and minty, cold yet scorching at the same time. Well, syempre hindi ako marunong malik. Yun ang first kiss ko eh. Lalong lumalim ang kunot ni Nico. What? Eh diba erotic writer ka? Siya naman ang napakunot ng noo. So, napahigit ito ng hangin. Tila nauubusan na ng pasensya. You're an erotic writer, so you should know those things. Ibig mong sabihin, para makapagsulat ng isang bagay, kailangan ng karanasan muna? Then paano yung nagsulat sa point of view ng isang ghost? Ibig sabihin ba nun, naging ghost na sila? Yung mga nagsulat ng vampires. Vampires ba sila? Si J.K. Rowling ba marunong talaga mag-magic kaya naisulat niyang Harry Potter? Bakit kailangan maranasan muna bago maisulat? That's an insult to us writers. Sabi nga ni Einstein, imagination is more powerful and important than knowledge. Madamdamin at buong conviction niyang talumpati. Nanatili na simangot sa mukha ang gwapong binata. In short, you're a virgin? He asked dryly. Never been touched and just recently be kissed. Proud niyang amin. Napabuntong hininga ang chairman ng St. Vincent School. Mukha itong natalo ng ilang milyon sa pustahan. And here I am, thinking I'd found someone to relieve my boredom. Hindi niya naiintindihan ang sinasabi nito, pero palagay niya, oras na yun para umaskapo siya. Dapat niyang samantalahin na tila hindi na ito interesado sa kanya. Although the kiss was great, mas gusto ni Marge na panatilihing simple ang buhay. At sa ilang minutong nakasama niya si Nico, sa opinyon ng dalaga, he was anything but simple. So, siguro pwede na akong umalis ngayon, hindi ba? Tuntag niya habang pasimpleng naglalakad pa urong. Sinabi ko bang pwede ka nang umalis? Natigil ang dalaga sa paglalakad. Muli siya nitong tinitigan ng malamig. I'm going to disintegrate in this place if I don't find someone or something to entertain me. So siguro pwede ka na rin. Tumayo ito at lumapit sa kanya. Automatikong napaurong siya. Pero virgin pa nga ako. Pahayag niya. Baka mabore ka lang sa akin. Hindi ako ang taong hinahanap mo. Come on, you know you don't know and you don't want me. Palusot niya. I'm bored. Anyone will do for now. Isa pa, sinabi mo na gagawin mong lahat kahit ano, hindi ba? Napasandal na siya sa pinto. Dumb. She felt like she just made a deal with the devil himself. Buti na lang drop that gorgeous devil. Pero, he leaned over her. What? You're backing out now? I still have your notebook, you know. Bumaba ang mukha nito palapit sa kanya, and heaven help her. Hindi niya napigilan ang pagbilis ng kanyang heartbeat. Tukso, layuan mo si Marge, pero mayabang lang ang umiti ng tukso. Kumislap ang mga mata ng binata at pagkatapos ay sinabing, I think you're good enough to relieve my boredom. I'll use you for now. Pagdaka ay muling bumaba ang mga labi nito sa kanya, and again to Marge's horror, everything became blank. Kung iyong unang halik ay walang introduction at tumuloy agad sa chorus. This time, his kiss was slow, puno ng preamble
gentle na para bang hinihintay na makuha niya ang tono. His lips brush her slightly, making her quiver and melt. Then his tongue swiped through her soft lips, his clit nipping softly down on hers, urging them to apart. Sigurado si Marge, ginabitan siya ng lalaki ng black magic. Nag-init ang buong mukha niya at wala siyang nagawa kundi sundin ang paggalaw ng mga labi ni Nico. She parted her lips and allowed him entry. He groaned. Hinabig siya nito sa batok at dumi ng halik. His hot tongue slid inside her mouth, brushed her briefly, then withdrew. Paulit-ulit nitong ginawa yung hanggang sa napaungo siya sa frustration. Damn him. Why won't he freaking drive his tongue deeper? Sa kanyang inis, hinila niya ito sa kwalyo at hinalikan nito ng mariin. She kissed him harder and slid her own tongue inside his, mimicking his action. Only, mas demanding siya at mas agresibo. Gusto niyang i-congratulate ang sarili in fairness. May potential pala siyang maging bida ng erotica novels niya. Parang gusto niyang magprotesta nang hawakan siya nito sa balikat at bahagyang itulak palayo. Idinikit nito ang noo sa kanya habang parehong malalim ang kanilang paghinga. That is how you should kiss, Marge. Narinig niyang saad nito. Nagmulat siya ng mga mata at nakitang mayabang itong nakangiti. I think I know how you can entertain me. Come here every afternoon and I'll teach you the things you have to know about sex and lust. Tama ka, mahalagang imagination. Pero may mga pagkakataon na kailangan din ng experience para may sulat mo yon ng mas convincing. How about it? It's not such a big deal. As if may choice siya, napatango na lang ang dalaga. Good, he said, then gave her one more searing kiss. See you tomorrow then. Before she knew it, nakalabas na ito ng kwarto. Still dazed, napahawak siya sa mga labi. Tam, ito na ba ang plotline ng kwento niya? She had never imagined na siya ang magiging bida roon. Teacher Marlon, sorry. Sorry talaga at sobrang malit ako. Sorry. Halos hindi magkanda o gaga si Marge sa paghingi ng dispensa sa preschool teacher. It's okay, nakangiting sagot ni Marlon. Hinawakan siya nito sa balikat para patigilin sa walang habas niyang pagbaw bilang paghingi ng pasensya. 30 minutes ka lang namang na-late at saka hindi mahirap alagaan si Baste. He's a very obedient kid. Ma'am o Marge, okay na ako. Hinila na 5 taong gulang na bata ang laylayan ng kanyang pitch uniform. Okay, sige Teacher Marlon. Sorry ulit at thank you talaga. He smiled at her again. It's okay. Sige, ingat kayo. Okay, bye. Baste, say goodbye to Teacher Marlon. See you tomorrow, teacher. Thank you po sa pagbantay. Naglakad na sila ng pamangkin palabas ng classroom. Nang makarating sa dulo ng pasilyo ng gusali, binuksan ni Marge ang payong dahil umaambo na. Baste, halika. Kargahin na lang kita para di ka na mabasa. Umupo siya at nakangiting nilahad ang mga braso sa anak-anakan. Pero diretsahan siyang reject ni Paslit. Okay lang, Mama Marge. Maglalakad na lang ako. May payong at raincoat ako. Parang binagsakan ng langit ang mukha ng dalaga. Pero baka madulas ka. Kakargahin na lang kita. Halos magmamaktol siya. Pero dadma lang ang bata. Inilabas nito ang raincoat at sinuot iyon. Okay na ako, Mama Marge. Mabilis siyang tumayo at naglakad pahabol dito. Pero Baste, baka madula... At walang poise siyang sumalapak sa basang bangketa. Mama Marge! Sigaw din ng bata nang makita siyang madulas. Aray! Pusal niya habang iniindan sakit sa puwetan. Tulong! Tulong! Baste, okay lang ako. Hinawakan siya sa braso ng hysterical na anak-anakan. Hindi, Mama. Baka nabalian ka. Tulong! Ayos lang ako, promise. Kahit masakit pa ang puwet, mabilis siyang tumayo. See? Okay lang ako. Tumalon-talon pa siya ng konti para patunayan ay yun dito. Pero Mama,
Baste, okay lang talaga ako. Naluluha siyang tinitigan ng bata. Let's go na? Aya niya habang pinupunasan ang luha nito. Kahit hindi kumbinsido, tumango na lang ito at humawak ng mahigpit sa kamay niya. May assignment ka ba? Tanong niya pagkaraan. Family picture, sagot nito. Okay, mag-cut out tayo mamaya ha. Tumango lang ang bata. Matapos ang ilang minutong paglalakad, nakarating na nila ang muling at maliit na apartment. Magpalit ka na ng damit, magluluto na ako. Biling niya rito. Okay, mabilis nitong pinuha ang kwarto nila. Matapos ang ilang minuto, humahangos itong bumalik sa kusina. Kasulukuyan na siya nagluluto noon ng sopas. Mama Marge, ako na lang ang magluluto. Nagdala pa ito ng upuan at akmang tutungtong doon. Ay, ano ka babaste? Hindi pwede. Ako na. Okay lang, Mama Marge. Nagbasa ako ng cookbook. Marunong ako. Giit nito. Bumuntong hininga ang dalaga. Mahirap palang mag-alaga ng 5-year-old na mas matured pa yata sa kanya. Masuyo niyang hinawakan sa ulang paslit. Baste, it's alright. Go and play with your toys. I don't wanna play. I get bored when I play. Lumuhod si Marge upang maging magka-level ang mga mukha nila ng bata. Baste, I know you're smart. Sinabi ng teacher mo 180 ang IQ mo. Alam kong gusto mong tumulong at magawa iyon. Pero hindi pa ngayon. Kapag malaki ka na, pwede mo na akong tulungang magluto, maglaba at magplansya. But now, ang gusto ko maglaro ka. Magkulay ng coloring books, tumakbo na nakahubad, maligo sa ulan, umakyat ng puno gaya ng mga kalaro mo't kaklase. Ang gusto ko, maging bata ka habang bata ka pa. Naiintindihan mo ba? Kunot noong umiling ang 5 taong gulang niyang anak-anakan. Napatingala siya sa langit. Praise the heavens. Good. Ibig sabihin yan, bata ka pa nga. Nakangiting aya niya. Gawin mo muna ang assignments mo, tapos titingnan ko mamaya, okay? Kahit di lalabag sa loob, tumango lang ang bata at bumalik sa silid. Still smiling, binalikan niya ang pagluluto ng sopas. She was burning like she was having a fever. Her hot, sweaty skin slapped against his as they rocked their bodies together. He pushed himself harder inside her and she whimpered shamelessly. Napatigil sa pagtipa ng keyboard si Marge. Halos idikit na niya mga mata sa screen. Matapos ang ilang sandali, napapikit siya ng mariin. Shit! Mura niya sabay untog ng ulo sa mesa. Itinaas niya ang isang kamay at pinindot ang delete button sa keyboard. That's it. She's really dead. 2:00 na ng madaling araw. 5 oras na siya nagsusulat, pero sa awa ng Diyos, wala pang isang pahinang natatapos niya. Shoot! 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 Mahina niyang usal na sinabayan pa ng mahinang pagpukpok sa mesa. Noon, okay lang kahit naghahabol siya ng deadline dahil mas effective siya kapag ganoon. Pero ngayon, kahit anong sindak at pressure niya sa sarili, walang effect. Matapos ng halik ni Nico, para siyang colorblind na biglang nasilip ang tunay na kulay ng daigdig. Nagbulantang siya sa tingkad ng mga kulay at ngayong bumalik siya sa black and white na mundo, ramdam na ramdam niya ang kahukaan niyan. Inis na napaungol siya. Mama Marge? Mabilis nang nag-angat ng ulo ang dalaga nang marinig ang boses ng anak-anakan. Nakayapak ito at nasa tapat ng pintuan ng kwarto. Maingay ba ako? Nagising ba kita? Tumayo siya para lapitan ito. Nanlaki ang mga mata niya nang makitang umiiyak ang bata. Baste, bakit ka umiiyak? Mabilis niya itong kinabig palapit. Nanaginip ka ba ng masama? May masakit ba sa'yo? Gusto mong pumunta ng hospital? Sorry. Mahigpit na pumulupot sa leeg niya ang maliit na braso nito. Tutulong ako. Di ka na mapapagod. Natigilan siya.
Nakalimutan bigla ang lahat ng problema sa pagsusulat. Hindi ako mangkukulit, magiging mabait ako. Lalaki ako kaagad. Impit na iyak nito. She swallowed hard as she held the trembling child. It's okay, it's okay. Napansin niyang may bahagyang ninig ang kanyang tinig. Hindi mo kailangang lumaki agad. Pumikit siya ng mariin at masuyong hinalikan sa noo ang umiiyak na paslit. Tumayo siya at kinarga ito papunta sa kwarto. Hiniga niya ito sa kama at tumabi rito. It's okay, hindi kita iiwan. Niyakap niya ang bata. We're family, and family never leave each other. Patuloy lang sa mahinang pag-iyak ang bata. It's okay, it's okay. Patuloy niyang bulong sa bata. Habang hinahaplos ito sa likod, matapos ng ilang minuto, the child fell into a restless slumber. Masuyo niya itong hinalikan sa noo. Akmang tatayo siya nang humigit ito ng yakap ng natutulog na paslit. Kahit sa pagtulog, hindi ito makatakas sa mga multo ng realidad. Marahan siyang bumulong sa bata. Isasara ko lang ang laptop, Baste. Babalik ako. Hinalikan niya itong muli sa noo. Mukhang hindi nakalma naman ang bata sa assurance niya. Lumuwag ang yakap nito. Maingat siyang tumayo at tinungang kusina pagkatapos ay niligpit ang laptop. Then bumalik na siya sa silid at humiga sa tabi ng bata. Family never leave each other. Bulong niya sa paslit at niyakap ito na mahigpit. You look like hell. Hindi nag-angat ng ulo si Marge mula sa pagkakasubsob sa table. It was lunch. Mabilis niyang tinapos ang pagkain at nagbalik agad sa teacher's lunch para makaidlip. Maaga siyang nagising kaninang umaga para subukang makapagsulat ulit. Umaasang kahit papaano, nilipad na ng hangin ang kanyang writer's block. Pero waipek, mataas pa rin ang block. Go away, I wanna rest. Pagod niyang sagot kay Nico. Huhulaan ko. Narinig niya sambit nito. Hindi ka makapagsulat dahil matapos kahapon, everything became bland and pale. Nagulangtang siya at mabilis na napaangat ang ulo. How did you know that? Gulat niyang tanong. Mayabong itong umiti. Because I'm a good kisser. That's why. Huwag mong kakalimutan mamaya. We're on. Siniil siya nito ng halik bago pa siya nakapagprotesta. Nang makaalis ito, nanatili siyang tulalang nakatingin sa harapan. May kaunting shock pa rin sa bigla nitong paghalik. Maya-maya, mahina niyang inuntog ang ulo sa mesa. Bastard! Usal niya sa sarili. Ano bang tingin nito sa kanya? Laruan? Pinagdidiskitahan dahil lang nababagot ito? Ano kaya kung mag-file siya ng sexual harassment laban dito? Better yet, ipakulong kaya niya? Angal niya sa sarili. Hinilig niya ang ulo sa isang bahagi at tumitig sa bintana. She drummed her fingers on the table as she thought of Nico. True, he was really an ass. Pero sa kabilang banda, kung iisipin mabuti, kakaunti lang ang taong kasing sama ng ugali ng binata. Hindi araw-araw makakakilala siya ng gaya ng bagong chairman. Tila na-excite siya sa pagkakataong makadaupang palad muli niya ang isang tulad ni Nico Alejandro. Natigilan siya sa isiping iyon. Bahagyang nanlaki ang kanyang mga mata. Tila dumunga o mga anghel sa bintana ng langit. Tama! Napapalakpak siya sa sarili. What in the world was wrong with her? Writer siya, hindi ba? Once in a lifetime chance ito. Dapat sunggaban niya ang pagkakataon at gamitin niyon sa pagsusulat. Napangiti siya ng malapad sa sarili. Ang galing! She exclaimed. Ang ringtone ng kanyang cellphone ang nagbalik sa kanya sa kasulukuyan. Number ng preschool teacher ni Baste nakadisplay sa LCD. Teacher Marlon? Sagot niya sa tawag.
What? Bulalas niya. Napatayo siya at naramdaman niya ang pagunahan ng kanyang heartbeat. Sige, Teacher Marlon. Yes. May bahagyang nginig sa boses niya. Yes, pupunta na ako dyan. Salamat. Then mabilis siyang pumutol at tinawag ang nanginginig ang kanyang mga kamay na inayos niya ang gamit. Teacher Marge, what's wrong? Aalis ka? Nagtatakang tanong ng kadarating lang na si Anne. Si Bastehi namatay, dinala sa ospital. She walked out of the classroom fast. Pakisabi kay Mother Superior ang nangyari, tatawag na lang ako mamaya. At kumaripas na siya ng takbo. One of the downsides of being a genius was the tendency to get bored easily. Madaling naluluma ang mga bagay-bagay dahil madaling natututunan. Problema ito ni Nico noon pa. It applied to everything. In school, in women, even in places. Parang lalagdating siya kapag natigil sa isang lugar o sa isang tao. Kaya napagpasyahan niyang maglagalag sa buong mundo gamit ang alibay na isa siyang wandering photographer. Totoo naman na photographer siya, pero sa kabuuan, pastime lang niya yun. Sigurado siyang balang araw, itatapon niya rin ang kamera, gaya ng pagtapon niya sa mga babae, gamit lugar na parang may expiration date ang mga ito. At dahil genius siya, umubra iyon. Kailangan lang niyang maglaro sa stock market at solve ng problem. Wala siyang balak yumaman. Kahit ang pera, hindi niya balak makasama ng matagalan. Kailangan lang niya ng sapat para suportahan ang sarili at ang kanyang paraan ng pamumuhay. He drummed his fingers on his office table. Ang bagal ng mga oras sa lugar na iyon. Out of boredom, dumampot siya ng isang papeles mula sa mga nakatambak sa kanyang mesa. Ang proposal ng mga madre para sa isang feeding program ang nakuha niya. Mabilis din niyang binitawan ng dokumento. Walang dahilan para basahin niya ulit iyon. Tama ang desisyon niyang hindi ito papayagan. Feeding programs were stupid. Hanggang kailan papakainin ng mga bata? 1 buwan? 2 buwan? 6 na buwan? Isa lang ang sigurado. Hindi yun panghabang buhay. So why bother? Matapos ang program, babalik ulit sa mga dati ang mga bata. Kaipokritahan ang mga feeding programs. Pathetic dole-outs. Pampalubag loob. Consuelo de bodo. Isang paraan para sa masabi lang na nakatulong. Samantalang kung tutuusin, patikim lang talaga ito. Matapos ang ilang minuto, sinipat niya ang relo at napakunot noo. 3:40 na. Halos 1 hour late na si Marge. Na-check niya ang schedule nito at kanina pang tapos ang huling math class ng babae. Lumalim ang kunot noon niya at kinuha ang kanyang cellphone. Was he trying to back out of their argument? As if he could let her. Pinindot niya ang number nito na nakuha mula sa school record. Matapos ang 2 ring, sinagot iyon ng dalaga. Where in the world are you? Bungad niya bago pa man makapagsalita si Marge. Sino to? Tanong ng dalaga. Nico, nasan ka? Medyo maingay ang background dito. Balak mo bang mag-back out? Miss Ortega, kakausapin ko na po kayo ni Doc. Narinig ni Nico na tawag ng isang babae mula sa background. Are you in a hospital? Usisa niya sa kabilang linya. Yes sir, bukas na lang tayo mag-usap. May emergency lang. Sige, sandali. Pero binabaan siya nito. Kunot nung tinitigan niya ang cellphone ng ilang segundo. Pagkatapos, pinindot-pindot niya ang telepono. He tried locating her using GPS. Tila paborito siya ng tadhana dahil may nataong may GPS din ang dalaga. At nalocate kaagad niya
Without thinking further, kinuha niya ang car keys at tinungong pinto. Live for the moment. Enjoy things as they come. Don't think too much about things. Just do things as you please. Ganon ang paraan ng pamumuhay ni Nico Alejandro. He would enjoy playing with Marge until he'd get tired of her. Pagkatapos, itatapon niya ito gaya ng ginagawa niya sa lahat ng mga bagay. And then, he would look for another pastime. Nakita niya itong paglabas ng isang klinik kasama ang isang batang lalaki. Kagaya ni Marge, maputi rin ang huli. Pero sa kulay lang nagkatulad ang dalawa. May pagka-Caucasian ang mukha ng dalaga. She had fine straight nose, slightly oval face, big dark eyes. Kung tutuusin, maganda ito. Fine, hindi ito kasing ganda ng mga babaeng nakadaupang palad na niya, pero possible na rin lalo na kapag naayusan. But then again, kung si Nico ang tatanungin, parte ng charm ng dalaga ang pagiging simple nito. Naglakad siya palapit sa dalawa. Tulog ang batang karga nito na may pagkatsinito at kulot ang buhok. Iyon tipong pwedeng gamitin younger version ng mga Koreanong artista sa TV series. Nagtaas ng tingin si Marge at nakita siya. Akala ko ba virgin ka? How come may anak ka? Bungad niya nang makalapit. She frowned at him. This is Sebastian, pamangkin ko. Tumaas ang sulok ng mga labi niya. I know, nakita ko sa file mo. Need a ride? Napaurong ito na para bang nag-announce siya ng hold up. He rolled his eyes. Hinawakan niya ito sa lower back at iginiya papunta sa kotse. Bored ka na naman ba? Tanong nito nang makapasok sila sa kotse. Nakaupo ito sa tabi niya habang nasa backseat ang bata. Obvious ba? Matabang niyang tugon. Namilog ang mga mata nito at muli siyang binalingan. Mataas din ba ang IQ mo? Napakunot noo siya. What do you mean? Binuhay na niya ang makina ng sasakyan. Si Baste kasi, mataas din ang IQ. Sabi ng counselor, isa raw yon sa reasons kaya madaling mabore yung bata. Dapat daw, I try to give him new things to learn. Tumangulang siya. Akala ko kapag matalino, madali na lang ang lahat. Pero mukhang malala rin ang topak ng mga kagaya nyo. Umismid siya. What a baseless, stupid, stereotypical generalization. Bakit? Ano bang problema ng pamangkin mo? Sabi ng doktor, stress daw. Bumuntong hininga ito. 5 taon pa lang, stress na? Hindi naman porke bata, wala nang problema. Big serious problems usually start when you're a kid. Hindi mo ba alam yun? May bahid ng pang-uyam ang tono niya. Bahagya itong natigilan pagkatapos isang malungkot na ngiti ang sumilay sa labi. You're right. Mahina nitong sabi sa kanya saka sinulyapan ang natutulog na bata sa likod. Sa tansya ni Nico, mas malaki pa ang hotel room niya kaysa sa apartment ni Marge. Pero siguro, tama lang yun para sa 2 tao. Pagdating sa bahay, kinarga ng dalaga si Baste patungo sa kwarto at mabilis na pumunta sa kusina. Sandali, uminom ka muna ng juice bago ka umalis, sabi nito. Tumangulang siya at sinundan ito sa kusina. Asan ang parents niya? Shoot! Narinig niyang singhap nito. Wala pala kaming juice. Nasuklay nito ang nakapusod na buhok saka napatingin sa kanya. He looked at her dryly. What? Nag-aalangan nitong ngumiti. Kasi... Sabihin mo na, lalo lang akong naiinis. Pwede bang pabantay muna kay Baste? Mabilis nitong dugtong. Do I really have a choice? Matamis itong ngumiti sa kanya. Thank you. Tumakbo ito papunta sa pinto. Mabilis lang ako, promise. Salamat ha. Just like that, nakalabas na ito ng bahay. Naiiling lang siya na nagtungo sa maliit na sala. Great! Ngayon, naging tagapantay pa siya ng bahay. Dapat yata hindi na lang niya ito hinanap kanina.
Bumuntong hininga si Nico at naupo sa sofa. Iginala niya mga mata sa paligid. Nahagilap ng paningin niya ang ilang larawan sa isang eskaparate. Tumayo siya at tiningnan iyon ng mabuti. The pictures were mostly of Marge and a girl who kinda resembled the little boy. Sa palagay ni Nico, ito ang nanay ng bata. Puro mga bagong kuha ng ibang mga litrato. Sa lahat ng iyon, kasama na si Baste. Matapos ang ilang minuto, umupo siya muli sa sofa. Ilang pang minuto ang lumipas, hindi na niya napigilan ang paghigit ng hangin. Anak ng pating, mukhang matabunan ng Diyos si Marge ah. Inis na kinuha niya ang cellphone at akmang tatawagan nito nang marinig ang pagbukas ng isang pinto. Mama Marge? Napalingon si Nico at nakita ang bata sa tapat ng pinto ng kwarto. Nakayapak ito at nagkukusot ng mata. Nilibot nito ang mga mata sa paligid. At nang hindi makita ang hinahanap, nakita niyang nanlaki sa takot ang mga mata nito. Umalis siya sandali. Paliwanag niya, pero mukhang hindi na siya ito narinig. Mama Marge! Mama Marge! Sigaw nito sabay karipas ng takbo sa kusina. Nagulat siya at napatayo para habulin nito. Hey kid! Sandali! May binili lang siya. Habol niya. Ngunit mukhang invisible at inaudible siya sa 5 taong gulang na paslit. Mama Marge! Hysterical nitong sigaw. Muli itong tumakbo pabalik sa sala at akmang lalabas pa ng bahay kung hindi niya naagap na hinila at mabilis na kinarga. Oh great Nico, just great. Ngayon naging instant babysitter pa siya. This was boring with him fast. Umalis lang siya sandali, pero babalik din siya agad. May bahid ng inis sa boses niya. Sinungaling! Asik ng bata habang nagbubumiglas. Si mama din umalis lang pero hindi na bumalik. Sa kung anong dahilan, natigilan ang mga binata nang marinig iyon. Mama Marge, huwag mo akong iwan! Sigaw nito habang nagpupumiglas. Huwag niyo akong iwan. Isama mo ako, Mama Marge. Parang susing binuksan ng mga salitang iyon ng Pandora box sa loob ni Nico. He stood there, frozen and petrified. Habang pinapalibutan siya ng samot-saring multo, napilit niyang tinatakbuhan, pero kailanman ay hindi magagawang taguan. Nanikip ang lalamunan niya pagkatapos wala sa loob na humigpit ang yakap sa bata. It's okay. It's okay. He found himself saying. Ang mga kamay niya ay tila may sariling buhay na hinahagod ang likod ng umiiyak na paslit. Di ka niya iiwan. It's okay. Paulit-ulit niyang bulong, pero walang epekto iyon sa paslit. Bitawan mo ako. Sino ka? Nagwawala na ito. I'm a friend of Marge. Kaibigan ako. Sa buong buhay niya, ngayon lang siya naging desperadong palinawagan ang isang tao. Naging lalong matalim ang tingin ng bata. Si mama ko rin nagka-friend. Tapos iniwan ako. Kukunin mo rin si Mama Marge. Naging mas marahas ang pagpipiglas nito. Bitawan mo ako. No, hindi ko gagawin yan. Sinungaling, hindi ka niya kailangan. Nag-uunahan ang luha sa mga bata. Tulungan ko siya. Hindi na siya mapapagod. Hindi na siya magpupuyat. Di ka niya kaibigan. Nagngangalit ang mga ngipin nito habang patuloy sa pagluha. Di na ako iiyak. Hindi ako magkukulit. Huwag mo siyang kunin. Huwag mo siyang kunin. Mariing napahawak ang maliit nitong kamay sa polo niya. Nanikip ang dibdib ng binata habang tinititigan ng paslit. Muli, kinabig niya ito papalapit at napapikit ng mariin. Sa unang pagkakataon, sa loob ng mahabang panahon, the detached and cold Nico Alejandro felt completely helpless. Patuloy niyang hinagod ang likod ni Baste. Please, narinig niyang pakiusap niya. Stop! Stop crying! Someone, anyone save this child.
Noon nagbukas ang screen ng pinto. Sorry, natagalan. Mama Marge! Mabilis na kumalas sa kanya ang bata. Kumaripas ito ng takbo at agad binuksan ang pinto. Baste! Mama Marge! Mahigpit na yumakap dito ang bata. Yumakap din ang dalaga at kinarga ito. Baste! Bakit? Mama Marge! Hagulhol nito. It's okay. May binili lang ako. Hinagod nito ang likod ng pamangkin. Nagpakawala ng nanginginig na hininga si Nico habang pinapanood ang dalawa. Nanghihina siyang napaupo sa sofa. It's okay, it's okay. Alo ng dalaga sa paslit. Nanginginig ang mga kamay na nahihilamos niya sa mukha. It's okay, it's okay. Patuloy na masuyong bulong ng dalaga. Napapikit si Nico ng mariin at hinayaang kalmahin ng boses ni Marge ang batang takot na takot maiwan mag-isa. Bakit siya iniwan? Ang mga magulang niya? Tanong niya sa dalaga habang binubuksan nito ang lata ng pineapple juice. Marahil dahil sa pagod, mabilis na nakatulog si Baste. Nasa loob na ito ngayon ng kwarto. Bakit mo tinatanong? Balik tanong ni Marge. Natigilan siya pagkatapos ay mabilis na iniwasan ng tingin. Huwag mo akong sagutin kung ayaw mo. Japanese ang father ni Baste. Putol nito sa sinabi niya. Nagtaas siya ng tingin at ibinalik ang tingin sa mukha nito. Kumuha ito ng baso at isinalin doon ng juice. It was the usual story. Nag-Japan ang mama niya. Pagbalik, kasama na siya. Nag-asawa ulit ng foreigner ang mama niya 1 year ago. Hindi nun alam na may anak siya, kaya iniwan niya sa akin yung bata. Inabot nito sa kanya ang baso. Tinanggap niya iyon. Gusto mo dito ka na kumain? Natigilan siya. Napatitig sa maamo nitong mukha. For some reason, he felt like a vampire being invited to enter heaven. Tila nagulat naman ang dalaga sa reaksyon ng mukha niya. Pero kung may gagawin ka, it's okay. Wala akong gagawin. Mabilis niyang turan bago pa nito mabawi ang imbitasyon. I'll stay. Pinal niyang sabi, sabay upo sa silya. Nanatili itong nakatitig sa kanya. Tila naguguluhan sa mga kinikilos niya. Hindi niya ito pinansin. Nang tila makasigurong wala siyang bombang papasabugin, pumalikod dito at kumuha ng upuan. Take-out food lang nabili ko. Ayos lang? Tumuntong ito sa silya para ubutin ang mga plato sa kabinet. Pasimple siyang humigit ng hangin. Then, nahiglap niya sa mata niya ang pagyawang ng silyang tinutungtungan nito. Napalapit siya sa dalaga. Okay lang ang take-out food, Marge. Ako nang kukuha niyan. You look clumsy. Baka malaglag ka lang. No, ay! At hayon, nalaglag na nga ito. Automatikong nagpanic mode ang kanyang heartbeat at bago pa niya namalayan, gumalaw na ang katawan niya para saluhin ito. Ngayon lang talaga niya na-appreciate ang bilis sa kanyang kamay reflexes at ang body coordination. Sorry. Mabilis itong tumayo mula sa pagkakadagan sa kanya. Parang deja vu ito noong una silang nagkita. Shit, ang bigat mo. Oh my God, sigaw nito. You're bleeding. Mabilis niyang kinapa ang katawan. Wala siyang nararamdamang masakit. There, sa labi mo. Tumaas ang kamay niya at napahawak sa bibig. Doon niya naramdaman ang maliit na hiwa sa kanyang lower lip. He looked at her dryly. Ano ba? Cut lang to. Walang namamatay dito. Kahit na, kailangan niya lagyan ng yelo. Mabilis itong lumapit sa ref. Tumayo siya at umupo sa isang silya. Oh my gosh, narinig na naman niya itong anito. What now? May
Tahimik takot din niyang saad. Tumingin ito sa kanya na tila ba end of the world na mamayang gabi. Lalo tuloy silang kinabahan. Wala kaming yelo. Nanlaki ang mga matang pahayag nito. Natigilan si Nico. Wala silang yelo. Napahigpit siya ng hangin at matalim itong tinitigan. Balak ba nitong puputuin ang buhok niya nang walang sa oras? Lampa. Scatterbrain at drama queen. Daig pa nito ang niratrat ng machine gun sa inusulto niya. Sigurado ka bang kaya mo mag-alaga ng bata? She cringed. Lumapit ito dalang isang panyong binasa sa faucet. It's okay. Pamartir effect nito. He rolled his eyes as tiny smile graced lips. Hinawakan niyang lower lip niya at bahagyang dinampian ng basang tela. Alam ko namang clumsy ako at madalas kailangang alagaan. Emote nito. Kaya nga nagpapasalamat ako at nandyan din si Baste. He take care of me. We're dependent. We take care of each other. Taas noon nitong pahayag. Natagpuan niya ang sariling nakatitig sa mukha ng dalaga. It looks deep. Narinig niyang sabi ni Marge. Teka, bibili lang ako ng yelo. Akmang aalis ito pero hinila niya sa kamay. Don't, he said. Wala sa loob na nahila niya ito sa baywang at napaupo ito sa kandungan niya. Dahil doon, her skirt rode up to her mid-thigh as she straddled him. Mukha nagkakalat na ng lagim ang vampira. What are you doing? Nanlaki ang mga mata nito sa panik. Lumamlam ang mga mata niya at napatitig sa mga labi ng dalaga. Manipis na lip gloss lang ang nakapahid doon. Ano nga flavor niyon? Sigurado siyang nalasahan niya yun kahapon and it was sweet. Strawberry? Cherry? He raked his brain furiously at nang hindi maalala, nairita siya. Hindi mo ba alam? He said, his eyes still focused on her slightly parted lips. It's scientifically proven that saliva help heal wounds faster. Nanlaki ang mga mata nito and before he knew it, he was already kissing her. Para kay Nico Alejandro, kisses meant nothing. Hindi na niya nabilang ang mga babaeng naiakama niya. Gaano pang nahalikan. Natatawa siya sa mga nagsasabing magical ang isang halik. That was a stupid lie. Kung ano man ang nararamdaman habang naghahalikan ng dalawang tao, hindi yun magic. Libog yun. A very natural and very normal physical response dala ng hormones. So when he felt his world trembling and saw fireworks violently exploding as he kissed Marge in those moments, nagpanik siya at mabilis na pinutol ang halik. Napatitig siya sa dalaga sa nanlalaking mga mata. Nakapikit ito at bahagyang nakaawang ang mga labi habang habol ang paghinga. What the hell was that? That's not magic. That's what like a freaking Armageddon, for goodness sake. Mga sinungaling, sinabi na nga ba niya at dito tong magical ang halik? What's wrong? Anas ng dalaga as she opened her heavily lidded eyes. Napalunok siya. Parang may magnet na muli siyang napatingin sa labi nito. Nothing. Anas niya at hinalikan ulit ito sa pag-asang masamang accident lang sa kaulawakan ang naramdaman kanina. Hell, he was wrong. Sigurado talaga siyang may lindol. Dahil kung hindi, how come everything seemed to be spinning out of control? Nawalan ba ng gravity ang mundo? Bumubulusok ba ang earth sa araw? Yet, natagpuan niya ang sariling walang pakialam. Wala siyang pakialam kahit dumating pa ang 10 plagues of Egypt, o ang 4 na horsemen ng apocalypse, o ang isang higanting asteroid mula sa kung saang galaxy. He just wanted to kiss her. He groaned as he tasted her. Marshmallows nga pala ang flavor ng lip gloss nito. How did he forget? It was so like her, so soft and so sugar sweet. He bite, licked, and suckled her lips hard as if he wanted to eat her whole. Ang mga kamay niya ay hindi mapakali sa katawan nito.
They roamed restlessly over her back, her sides, her breasts, her waist, her hips, her thighs. All the while, patuloy sa pasabog ang mga kulay sa walang habas na pag-ikot ng paligid. Nico! Gumapang ang labi niya sa leeg ng dalaga at napasabunot ito sa kanyang buhok. He glided his hands under her skirts, gripped her ass, then pulled it against him. Napasinghap ang dalaga at lalong humigpit ang hawak sa balikat niya. Marge, anas niya habang muli itong siniil ng halik. He pulled her head to the side and kissed her deeper. She whimpered in his mouth as she moved her hips against him and he swore. Sumabog lahat ng bulkan sa Pacific Ring of Fire. Ang hangin ay biglang naging sobrang init, sobrang kapal, sobrang bigat na halos naging imposible ang paghinga. He was suffocating but damn it, hindi niya puputulin ang halik. Kaya gusto niyang magmura ng malakas siyang nitong itinulak palayo. Automatiko siyang napahawak sa balakang nito. Malalim ang paghinga, natagpuan niya ang sariling nakatitig sa mga mata ng dalaga. Her eyes were wide with something he could not identify. Napalunok siya nang wala sa oras at humigpit ang hawak sa baywang nito. Marge, nagulat siya nang bigla itong yumakap ng mahigpit. Thank you, she exclaimed. Sa kanyang gulat, hindi niya ito napigilan sa biglang pagtayo at pagtakbo sa sala. Bago pa niya namalayan, tinitipanan nito ang keyboard ng laptop. What the? Anas niya nang mahimasmasan. Nakaawang mga labing napatitig na lang siya sa dalagang tila pumasok sa ibang dimensyon. Mas mabilis pa sa cheetah ang mga daliri nito. Ang mga mata na kamay tiband sa screen at sa hula ni Nico, kahit may bumagsak na jet plane sa bubong, hindi ito namamalayan na nagsusulat na dalaga. Napahigpit pa siya ng hangin. So ito na ba ang purpose niya? Ang maging inspiration ng babaeng ito sa pagsulat ng erotica novels? Napasinangot siya. Muli, napahigit siya ng hangin habang tinititigan si Marge. Then napadako ang tingin niya sa grocery bag na hindi pa nito naaayos. Hindi siya nag-analyze sa mga sumunod na ginawa at inayos niya mga groceries. Pati ang take-out food ay nilipat niya sa lalagyan at tinakpan. Kasalukuyan siya naghuhugas ng kamay nang biglang sumigaw ang dalaga ng, "Yes! Sa wakas! I did it! I did it!" Muntik siyang mapatalon sa gulat. Tinapunan niya ito ng masamang tingin. Anak ng putakte, nakakarami na to ah. I did it! Nakataas ang mukha at mga kamay nito sa langit at nang bumaba iyon sa lupa, nagtama ang kanilang mga mata. Her eyes widened na para bang ngayon lang naalala na nandun pala siya. Nainsulto siya. Was he that forgettable? Natutop nito ang bibig. Sir Nico, sorry. Mabilis itong tumayo at lumapit sa kanya. Bahagyang naningkit ang mga mata. He's Sir Nico again now? Yeah, mahiya ka. Wala ba nagturo sa'yo ng manners? Angal niya. Uy, namilog ang mga mata nito. Inayos mo yung mga groceries? Gulat na gulat ito na para bang nalaman itong hindi pala nagngangat-ngat ng vampira. Lalong naningkit ang mga mata niya. Ano bang tingin nito sa kanya? Asshole? Pagsasalitaan niya ito sana ng maanghang na salita, ngunit ngumiti ito. Thanks. Corny ng pakinggan, pero sigurado siya, he really felt his heart skip a bit. Then parang vampirang nakakita ng araw, mabilis niyang iniiwas ang tingin. Kain tayo? Akmang hahawakan siya nito sa kamay, pero automatiko siyang napaiwas. Natakot siyang mapaso rito. Oh no, mabilis siyang tanggi. Humalughog siya ng excuse sa utak. May gagawin nga pala ako. Sa susunod na lang. Bye! It sounded so fake na gusto niya tuloy katusan ng sarili. Way to go, Nico. To think na 200 ang IQ niya. Kinabig niya ito at mabilis sinalikan sa noo bilang paalam. Nagulat ito sa ginawa niya. Gaya niya, he never kissed woman on the forehead or the hair. He found it cheesy.
quickly. Oh, okay, sagot nito. Mabilis niyang iniiwas ang tingin dito. Kita tayo bukas. Parang vampirang nagtatago sa araw na tinungo niya ang pinto. Kung makakapagreklamo lang ang sapatos ni Nico, baka dinimenda na siya nito kanina pa. Pabalik-balik na naglalakad ang chairman ng St. Vincent sa kabuuan ng opisina niya. Every 5 seconds, lumilipad ang tingin niya sa orasang nakasabit sa itaas ng pinto. 5 minutes after the 3 ang nakasaad sa orasan. Meaning, 5 minutes nang late si Marge. Napahinto ang binata sa gitna ng opisina. Tumitig sa sahig at masinsinang pinagdebatehan ang so far ay pinakamalaking dilema ng kanyang buhay. Should he call her? Pero baka lumbas na na-attach siya dito. Dapat ba niyang ipatawag sa dalagang sekretary niya? O kaya i-page? But wasn't that the same as calling her? He groaned. Sir Nico? Natigilan siya nang marinig ang boses ni Marge. Mabilis siyang napalakad papalapit sa pinto. He ripped it open and saw her standing there. Hindi gaya kagabi, hindi niya ramdam ang isa siyang vampirang nakakita sa araw. Today, he felt like a moth and she was the flame. Sa loob ng ilang segundo, hindi siya nakapagsalita. Well, tila nag-aalangan nitong sabi. Hindi mo ba ako papapasukin? Doon siya tila nahimasmasan. Gusto niyang tadyakan ng sarili. Goodness, did he just space out? Yeah, sure. Come in. Aniya, gamit ang pinaka-cool at pinaka-I don't give a shit tone na kaya niyang isummon. Mabilis siyang naglakad papunta sa likod ng table niya. Tungkol sa kagabi, narinig niyang anito. Mabilis siyang natigilan. Lahat ng coolness niya ay natunaw. What about it? He asked, his heart beating madly in his chest. You were so great. She was beaming at him. Kumikinang ang mga mata nito na tila isang batang nakakita ng candy store. Tama ka. Kailangan nga siguro ma-experience ko ang real thing. Tuwang-tuwa yung editor ko. Mas mainit at mas may dating daw yung pinasa ko kagabi. At lahat yun ay dahil sa'yo. Parang nagliliwanag ito sa sobrang saya. Oh, ang tanging niyang nasabi. Sa kung anong dahilan, tumigas ang boses niya. So, anong ituturo mo sa akin ngayon? Todong ngiti ito. Siya namang simangot niya. Excuse me? What will you teach me now? Hindi ba sabi mo tuturuan mo ko tungkol sa sinusulat ko? You know about sex and all. Walang kieme, nabanggit nito. Sa kung anong dahilan, parang gusto niyang sakalin ng dalaga. Iniwas niya ang tingin dito. Well, about that, napasinghap ito ng malakas. Are you already bored with me? She freaked out. Nanlaki ang mga mata nito sa takot at napahawak pa sa kamay niya. Please, sabihin mong hindi. Promise, hindi ka masyadong guguluhin. Konting oras lang hinihingi ko. Kailangan ko lang matutunan at maramdaman ng ilang bagay. Promise, pagkatapos niyon, hindi na kita guguluhin. Promise talaga. Itinaas pa nito ang isang kamay bilang sumpa. Humigit siya ng hangin. Please, please, please. Muli nitong hinawakan ng dalawa niyang kamay. Sige na, Sir Nico. Promise, after this, hindi na kita guguluhin. He found his jaw working. Please. Muli siya napahigit ng hangin. Fine. Great. Napangiti ito muli at napapalakpak pa sa tuwa. May gusto kong subukan. Okay lang? She asked happily. Ngayong nakuha na nito ang gusto, lahat ng desperasyon ay burado na sa maamo nitong mukha. Ano kaya kung sakali na niya ito ng ngayon? Fine, whatever. Bahagyan niyang angil.
Hinila siya nito at pinaupo sa office chair. Saka walang pasubaling umupo sa kandungan niya. Automatiko napahawak siya sa baywang ng dalaga. I just wanted to try something. Bumaba ang tingin nito sa kanyang labi at walang pasabing hinalikan siya. Napahawak siya sa batok nito at hinila pa ito palapit. Kagaya ng nakaraang gabi, tila niyanig ang buong paligid. Lagi bang ganito sa tuwing hahalikan niya si Marge? Marahas siyang umungol nang itulak siya nito palayo. Not again. No, panas nito sa labi niya. Her eyes were dark and smoky, heavily lidded with desire and need. Napalunok si Nico. He felt the lower part of his anatomy getting hard. Gusto niyang mapamura. Ano ba talagang problema niya? He's a sex god for crying out loud. He should not lose control this easily. Humigit siya ng hangin as he felt himself getting harder with every passing second that he started at her eyes. Yep, sigurado siya. There was definitely something wrong with him. Don't respond. Narinig niyang bulong nito. Pagkatapos ay muli siyang hinalikan. He groaned. Naman, nagbibiro ba to? Sana hiniling na lang nitong pigilan niya ang global warming. Yet, sa kabila ng litanya ng mga bayolenteng reklamo, natagpuan ng binatang pinipigilan ng sarili. Maya-maya na lang niya iisipin kung bakit. Marahan ang paghalik ni Marge. Halos hindi dumampi ang malalambot na labi sa kanya. It was like a fleeting butterfly, grazing his lips ever so lightly, like soft fragrant petal brushing his skin as the wind danced by, torturously sweet, infuriatingly gentle. Natigilan ng binata, nanlaki ang mga mata. What the? Butterfly wings? Petals? Wind dancing? Anak talaga ng tipaklong. Kailangan ko pa siya naging powet. When the hell did he spout sonnets? Hindi nga niya alam kung anong sonnet. He wanted to grab her face and slam her mouth to his. He wanted to slip his tongue between her lips and make her moan in his mouth. He wanted to kiss her, touch her, and... Ay, nakahinga siya ng maluwag. There, that was more like him. Napahigit ang hawak niya sa baywang nito. Marahas siyang napahigit ng hangin nang gumapang ang labi ng dalaga sa kanyang leeg, and when she opened her mouth and sucked hard at his skin, na-confirm niya ang hinala ng nakaraang gabi. May galit ito sa kanya at gusto siyang bigyan ng heart attack. At para bang nananadya talaga. She started sensually and slowly grinding her lips against his painful arousal. That did it. Parang salaming nahulog sa 10 palapag ang nanggusali ang lahat ng kontrol niya. Marahas at nakakabingi yung bumagsak at pira-pirasong nabasag. Napasabunot siya sa buhok nito at marahas itong sinili ng halik. He kissed her hungrily, demandingly and forcefully. He crushed her lips to his, sucked them hard, drove his tongue deep inside her mouth until her fingers were digging into his scalp. He kissed her until she was feverish and senseless. Muli, sumabog ang nakabubulag na liwanag sa paligid. Pero hindi na niya iyon napansin. Si Marge ang sentro ng lahat. Anything and everything beyond her was void and irrelevant. Pero sa kanyang pagkairita, muli siya nitong tinulak palayo. Wait, sandali. Hinihingal nito sambit sa pagitan ng mga halik. He groaned in protest. Hinapit niya ito at patuloy na hinalikan ng mariin. Teka, sandali. Tuluyan nitong pinutol ang halik. Pareho silang hirap sa paghinga. Nakapikit ito at nakahawak pa rin sa balikat niya na tila ba may pilit na inaabot at inaalala. Pagkatapos, nagmulat ito at humagilap ng ballpen at papel mula sa mesa. She began writing furiously habang nakaupo pa rin sa kanyang kandungan. His eyes narrowed. That was not fair. Muntik na niyang makalimutan pati pangalan niya. Ito nakakapagsulat pa? Kinakalawang na ba siya?
Malalim pa rin ang paghinga. Napatitig siya sa silid ng leeg. Tumaas ang isang sulok ng kanyang labi. A perverted idea entered his perverted mind. He leaned and started softly kissing her neck. Wait! Anas nito, pero hindi niya iyon pinakinggan. He parted his lips, stuck out the tip of his tongue and began tracing an invisible line on her smooth skin. He groaned when he kissed her. Ngayon, sarili na niyang gusto niyang sakalin. Mga hudas sa brain cells. Saan ba nagpunta mga iyon? Nico, stop! You're distracting me. Pero mas distracted siya at hindi na makahinto. Groaning, hinila niya ito sa batok at muling siniil sa labi. Napaungol ito at maalab ding dinugtong ang halik. She was mind-searing, annoyingly, intoxicating and dangerously addicting. Nalulunod siya, hindi makaahon, hindi makahinga. Ito ang pinakamagandang bagay na naramdaman niya sa buong buhay niya. Muli siyang napaungol bilang protesta nang may marinig na alarm. What the? Asik niya habang nililibot ang tingin sa paligid. That's mine. Medyo hinihingal pang sagot ng dalaga. Mabilis itong tumayo mula sa kandungan niya bago pa siya makapagprotesta. Damn, she could really be fast when she wanted to. Inayos din ito ang nagulong buhok at damit. May meeting sa school ni Baste. I need to go. Inalarm ko para di ko makalimutan. His face fell. Oh, ang nasabi na lang niya. Kinuha ng dalaga ang papel na pinagsusulatan nito. Tumayo siya at kinuha iyon mula sa dalaga. Hey! Protesta nito. Delikado to. Huwag kang nagsusulat kung saan-saan. Ang clumsy mo pa naman. Paano kung mawala ulit at may makapulot na ng iba? You mean, kagaya mo? Hindi niya pinansin ang pasaring nito. Use your cellphone. Doon may sulat kapag may naiisip kang ideas. Tapos lagyan mo ng password. Yung laptop mo, lagyan mo rin. Namilog ang mga mata nito. Nagawa yun ng laptop and cellphone. Pwedeng lagyan ng password. He looked at her dryly. Teacher ka ba? Anong IQ mo? Saan bundok ka ba nakatira? Lumabi ito. Hindi ko alam kung paano maglagay. I'll do it, sabi niya. No, it's okay. Maghahanap na lang ako ng marunong. Sinabing ako na nga ang gagawa, he said sharply. Okay, tiklop nito. Halika na, ihahatid na kita sa pupuntahan mo. No, it's okay. Mag-jeep na lang. This time, nakuha na si Marge sa tingin. Tumahimik ito at sumunod na sa kanya palabas ng pinto. Hindi mapigilan ni Nico Alejandro na tapunan ng masamang tingin ang lalaking nasa harap niya. With his arm crossed in front of his chest, he watched pointedly as Marge talked with Basta's preschool teacher. Punta ka sa parent-child bonding ha? Sabi ng lalaking tinatawag ng dalaga na Teacher Marlon. Wouldn't miss it for the world. Lumipat ng masama niyang tingin sa babae. She was smiling sweetly at the guy. Bahagyang naningkit ang mga mata niya. May relasyon ba ang dalawa higit pa sa pagiging teacher at parent ni Baste? Lalong naningkit ang mga mata niya. Sino po may-ari ng school na to? Bilhin niya kaya pagkatapos ipatalsikin niya itong si Marlo na to. Gumawa siya ng mental calculation kung magkano ang pera niya sa bangko. Sige, Teacher Marlon, alis na kami. Binalingan ni Marge ang pamangkin. Halika na, Baste. Tumango ang binata at kumapit sa kamay nito. Bago tuluyang tumalikod at maglakad palayo, muli niyang tinapunan ng that glare ang preschool teacher. Baste, sa anong sports tayo sasali? Narinig niyang untag ng dalaga habang naglalakad sila papunta sa kotse niya. Napansin niyang tumigas sa ekspresyon ng 5 taong gulang na bata. Ayokong pumunta, Mama. Napatigil sila bigla sa paglalakad. Napaupo ito at mabilis na hinawakan sa magkabilang balikat ang anak-anakan. Bakit?
Overly dramatic nitong tanong with matching ng lalaking mga mata. Masakit ba na lamunan mo? Ang tiyan mo? Nilalagnat ka ba? Hindi ka ba naihi ng maayos? Nico wanted to roll his eyes. Sana tinanong na rin ito kung may cancer ang bata. No, iling ng paslit. Ayoko lang talaga. Nawala ang panik sa mukha ng dalaga at napalitan ng pagtataka. Bakit? Wala namang gagawin doon. Sasali lang sa mga palaro. Di naman ako mahilig doon. Huwag na tayong pumunta, mama. Untag nito. Pero baste, it's going to be fun. Huwag na, Mama Marge. Umiling uli ito. Hindi naman maaapektuhan ng grades ko kahit hindi tayo pumunta. Pero mahalaga pa rin yun. Pilit ng dalaga. Socialization yun, baste. Pero matigas pa sa igneous rock ang bata. Okay lang, mama. Isa pa, gusto ko mag-review na lang para sa exam. Napangiti si Nico. Papalakpakan sana niya ang reasoning powers ng bata kung hindi lang niya nakita ang binagsakang mukha ni Marge. Knockout talaga ito sa argument na iyon. Hindi ito makakaangal sa ginamit na depensa ng paslit. Ganun ba? Nanghihinang nito. Uwi na tayo, mama. The child tugged at her hand. Tumangwan dalaga at naglakad na sila muli paalis. Nang dumating sa apartment, tulog na ang bata sa likod ng kotse. Pinagmasdan ni Nico si Marge habang nakatitig ito kay Baste. Huwag mo siyang pilitin, he found himself saying. He hates bothering you. Ayaw ka niyang mapagod. Maswerte ka dahil matured yung bata. Malungkot itong napangiti. Alam ko, mahina nitong sagot. Alam mo pala, bakit mo pa siya pinipilit? Bumuntong hininga ito at sa unang pagkakataon, nakita ni Nico ang seryosong side ni Marge. Alam kong hindi akong pinakamataas na taong... Alam kong hindi akong pinakamatamang tao para mag-alaga na isang bata. Wala akong IQ na kinsing taas ng kanya o ng sayo. Siguro nga, hindi ako ang tamang paraan para mahalin ang isang kagaya niya. Pero I really want the best for him. Gusto ko siya maging bata hanggat bata pa siya. Gusto ko siya maglaro, mag-isip at magsalita na parang bata. Hindi niya kailangan lumaki agad. Minsan lang magiging bata ang isang tao. Gusto ko maranasan niya yun. Natahimik si Nico. Damn, siya ang knockout doon. Nasuklay ng dalaga na kapusod nitong buhok. Sinulyapan nito si Baste pagkatapos ay binalingan ulit siya. Thanks for the ride, Sir Nico. Ako na magdadala sa kanya sa kwarto. Hirit niya bago pa siya nito paalisin. Hindi na niya ito binigyan ng oras sa sumagot. Lumabas na siya ng kotse at kinuha ang bata. It was great to see Marge's serious side. Pero napagdesisyon na ni Nico na mas bagay dito maging OA. Mukha itong malungkot kapag seryoso. Nang makapasok sa kwarto, hiniga ng binata ang paslit sa kama pagkatapos ay umupo siya sa tabi nito. I know you're awake. Untag niya sa bata. Hindi ito umimik, pero nagpatuloy siya sa pagsasalita. Boss niya ako, huwag ka mag-alala. Kahit clumsy siya, hindi ko siya patatalsikin. Simula niya. Isa pa, Saturday naman yung parent-child bonding. Wala siyang pasok noon kaya okay lang. Hinawakan niya ang ulo ng nakapikit na bata. Sa ginagawa mo, iisipin niyang hindi mo siya kailangan. Automatikong napabulat bigla ang bata. They were wide with obvious fear. Sinabi na nga ba niya, iyon ang magic word eh. Alam mo kung anong nasabi niya sa akin? Sinabi niya, codependent daw kayo sa isa't isa. Ano mo bang ibig sabihin nun? Umiling ito. It means she need you as much as you need her. Matalino ka, hindi ba? Figure it out. Hindi umimik ang bata. Matagal siya nitong tinitigan na tila ba tinatansya kung nagsasabi siya ng totoo o nag-good time lang. Maya-maya, nagbaba ito ng tingin at kunot noong tumitig sa kumot. Really? Are you sure? Pahig ka na talaga?
Parang nakakita ng ginto sa dulo ng bahaghari ang dalaga sa reaksyon nitong iyon. Tumango si Baste at ngumiti kay Marge. She squealed like a 5-year-old and hugged her the boy tightly. "That's so great!" she exclaimed. "Saan tayo sasali?" Kinuha ng bata mula sa bulsa ang listahan ng activities. Excited na tinignan nito ni Marge. Nakaupo sila sa sofa. Magkatabi sila ni Nico at ni Marge habang si Baste nasa kandungan ng dalaga. Nico read the list over Marge's shoulders. "Marunong ka bang mag-badminton?" tanong niya. "Nope." "Table tennis?" tanong niya ulit. "Nope." "Volleyball?" "Hindi rin." He looked at her dryly. Ano bang alam mo? Ano bang nilalaro mo nung bata ka?" "Tsako, taguan, tumbang preso, patintero. Hindi kami naglalaro ng mga sport na may binibiling equipment. The orphanage couldn't afford it." Natigilan si Nico sa narinig. Eto," pili ni Marge. "Really, Baste? Pwede tayo dito." "Tatlong kailangan dyan, Mama Marge." Parang nabagsakan ng langit at lupa ang dalaga. Pagkatapos biglang ngumiti ulit. "Alam ko na, tatawag na lang ako sa mga kaibigan ko." "I'll go." Agaw ni Nico. Sabay na lumipad ang tingin ng dalawa sa kanya. "No, it's okay. Sabi ko nga, ikaw na lang eh." Biglang kambyo ni Marge bago pa niya ito pandilatan. Iniwas niya ang tingin. "I've got nothing to do on Saturday anyway." Sa kung anong dahilan, pakiramdam niya ay kailangan niya magbigay na explanation. Hindi sa dalawa, kundi sa sarili niya. "Ayos." Binalingan nito ang pamangkin. "Okay na, Baste. We have 3 people on the team." Masaya nitong niyakap ang bata. Tumaas ang isang sulok ng labi niya. She looked really happy. Ano kaya kung magkaroon din ng bonding activities ang mga employees ng St. Vincent kasama ang pamilya nito? Would she smile like this too? Simula bukas, kailangan gumising tayo ng alas 5 ng umaga. "Mama Marge!" protesta ng bata. "Come on, kailangan natin mag-practice." Nico rolled his eyes. "Anong dapat i-practice? Tatakbo lang naman sila." Baste looked depressed. Binalingan siya ng dalaga. "Nico, kasama ka." Natigilan siya. "Ba't pati ako?" Napakunot ang noo ng dalaga. "Siyempre, kasama ka sa team." "Teka." Pinandilatan siya ng tingin ng bata at napalunok siya. "Fine." "Great." Nagsimula na ito magplano para sa uniform nila. "Sandali, 5-minute break lang oh." Hinihingal na habol ni Marge kina Nico at Baste. Tumigil ang dalawang lalaki sa pagjo-jogging para hintayin siya. Nasa neighborhood sila ni na Marge at kasalukuyan na nasa kalagitnaan ng unang araw ng kanilang practice. "Baste, wala bang Jackson na category sa activities? Doon na lang tayo." Seryoso niyang sabi. Matabang siyang tiningnan ni Nico. "Mahiya ka, mas malayo pa natatakbo sa'yo ng bata." Sinamangutan lang niya ito. Sports had always been his frustration. "Mama Marge, okay lang kung di mo na kaya." "Okay lang ako, Baste." Kapos sa hangin ng pag-assure niya rito. "Kaya ko to. Kailangan manalo tayo sa relay contest na yon." "Pero Mama Marge, pagod ka na." "I'm okay. Kaya ko to. Para to sa relay contest. Kahit anong mangyari, hindi ko hahayaang ma-miss out natin to." Nagliliyab siya sa fighting spirit. Pinamaywangan siya ni Nico. "Kaninong childhood ba talagang gusto mong isave? Yung kay Baste o yung sa'yo?" Umismid lang siya lalo. "Come on, Baste. Takbo na ulit tayo. Huwag mong pansinin yung others dyan." Nagsimula na ulit siyang mag-jog kasama ang bata. Umiling lang ang binata at nakangiting humabol.
Nang hapong iyon, pakiramdam ni Marge nag-dave si Altas at pinaasa siya sa kanyang pagpapasa ng mundo. Ang sakit-sakit ng likod niya, braso at mga binti. Parang may nakalambitin ng mga bakal sa mga ito. Daig pa niya ang 80 anyos na may rayumat at arthritis. Teacher Marge, okay ka lang? Nag-aalalang tanong sa kanya ni Teacher Ann habang tumatayo siya mula sa isang silya. Maaga silang natapos mag-break at ngayon ay nasa library ng school at nagpapahinga. Oo, wala kasing exercise kaya ganito. Mahina niyang angal habang iniinda ang paglalakad papunta sa shelf. Akmang may kukunin siyang libro mula sa itaas ng shelf nang may biglang humilas sa kanya mula sa likuran. What the? Mabilis itong natakpan ng mga labi niya bago pa niya natapos ang magprotesta. Shh! It's me! Nanlaki ang mga mata niya nang makilala ang boses ni Nico. Hinila siya nito papunta sa dulo ng library kung saan natatabingan sila ng napakaraming shelves. What are you doing? Wait! Natutok niya ang bibig nito nang kargahin siya nito at iupo sa isang mesa. Napangiwi siya sa mabilis nitong pagbuhat sa kanya. Naguguluhang tinitigan niya ito. It was not fair. Bakit wala itong muscle pain? The lesson for the day is the thrill of being caught. Nanlaki ang mga mata ni Marge at biglang nakalimutan lahat tungkol sa muscle pains. Nico grind smugly then kissed her on the lips. Kahit nagulat, natagpuan niya ang sariling tinutubo ng halik nito. Parang may sariling isip na pumupulupot ang mga braso niya sa leeg ng binata. He slid his tongue inside her mouth and kissed her. Hindi niya napigilan ang bahagyang pag-ungol. So this was last. One kiss, one touch, at hayun, adjust sa lahat ng katinuan ng drama niya. One touch, one kiss, at pumasok siya sa time-space warp. Tumitigil ang oras at nawawala ang lahat ng tao maliban sa kanila. She wondered, ganito rin kayang nararamdaman niya kapag ibang humalik sa kanya. Kung ito ang last, then anong pakiramdam ng love? She groaned even more as he kissed her deeper. He bit her lip. Shh! He whispered on her lips. Humihingal na iminulat niya ang mga mata. Not too loud, he said before claiming her lips again. Muli, wala siyang nagawa kundi tumingin at tunugin ang halik nito. Tumigil ang lahat at si Nico ang naging buong mundo. Hay buhay, ang hirap maging pervert. The kiss became hotter and wetter. They explored each other's mouth without inhibition. Pati ang mga kamay nilang naghahanap. Nico's hand roamed over her curved body, her breast, her sides, her hips, her thighs. Muli siya napaungol when he grabbed her behind and pulled it fiercely against his awesome maleness. She instinctively raised her lips and rubbed herself against him, making him groan as well. Nakahinga siya ng maluwag. Good, at least hindi lang siyang pervert. Siya naman ang kumagat sa mga labi ng binata. Not too loud. Mayabang niyang bulong dito. Teacher Marge, andyan ka ba? Pareho silang natigilan ni Nico. Pakiramdam niya tumalon sa lalamunan niya ang puso niya. Napabuka ang bibig niya at nanlaki ang mga mata. Nico merely kissed her lips softly. Answer her! Bulong nito sa mga labi niya. Natatarantang umiling siya. No! No! I can't! Teacher Marge? Yes, Teacher Ann. Mabilis niyang sagot. Muntik na siyang mapasigaw sa gulat nang maramdaman ang kamay ng binata sa kanyang dibdib. Pinanlakihan niya ito ng mata, pero dadma lang si Nico. He merely nibbled her early love, and to her horror, she felt hot liquid slither between her legs as he cupped her breast gently. Napapikit siya ng mariin. Oh my gosh, talaga bang ganito na yung kalibog? Paano niya nagagawa mag-init sa ganitong klase ng sitwasyon? Gusto niyang iumpog ang ulo sa dingding. Bad Marge. Okay ka lang, teacher? Tanong muli ng co-teacher. Nanlaki ang mga mata niya dahil tila papalapit ang boses nito. Yes, I'm okay. She gasped when Nico slid his hand between her legs. Her fingers dug into his hair as he bit her lower lip really hard. Damn, that felt good. Sana maalala niya ang lahat
lahat ng to para maisulat niya mamaya. Okay, Teacher Marge, mauna na ako sa classroom. May kakausapin kasi akong parent. Hindi na niya narinig ang sinabi nito. Nico was touching her and trailing fury kiss over her skin, and for the life of her, she just could not think anymore. And when his lips claimed her hand, parang may atomic band na sumabog at nag-wipe out ang lahat ng laman ng utak niya. Hindi niya alam kung nakaalis na si Teacher Ann o kung may dumating na estudyante o madre o Martians o inaatake ng Earth. She kissed him back with all the intensity and passion that she had. He was like a drug. The more she took him, the more she wanted him. Pervert na kung pervert, but she really wanted him. Naisip tuloy niya, kapag natapos na ang deal nila at nabore na ito sa kanya, makakabalik pa kaya siya ng kanyang black and white na mundo? Marahas niyang iniwas ang labi. Nico groaned her name and kissed her neck. Nico, stop! Bahagyan nitong tunulak. Tumungol ito bilang protesta, pero sumunod din. Habulin niyang dinikit nitong noo sa kanya. Sorry, napamulat siya nang wala sa oras. Nagtagumpay na ba ang world peace? May skating ba sa impyerno? Nico was saying sorry. Nakapikit pa rin ang mga mata ng binata. That was probably a bit overboard. Nagmulat ito nang titingin siya. She swallowed hard. Galit ka ba? Wala siya nagawa kundi umiling. No, it's okay, she said. Bahagya itong umiti at sigurado siya kung totoong natutunaw ang puso. Malamang ganito ang pakiramdam yon. He really had one of the greatest smiles. At kung may lalaking version ni Helen of Troy, si Miko na siguro iyon. Ito mukhang handang ipagsabunutan at ipagkasampalan ng mga babae. She wondered kung ilang babae na ang nabulag na mukha at ngiting ito. Bahagyang tumiim ang kanyang bagang. May kung anong mapait at mabigat na umahon sa kanyang sikmura. Natigilan siya. Nagtayuan ng mga balahibo at nanlaki ang mga mata. Shit, malagkit. Ano yun? Napapikit siya nang masuyo nitong halikan ang kanyang noo habang patuloy na kumakalat ang mapait na pakiramdam sa kanyang mga ugat. May kinuha ito sa bulsa at inilagay sa kamay niya. Plasters iyon at ilang capsules. It will help the muscle pains. Narinig niya yung sabi nito. Minulat niya mga mata at tinitigan ang binigay nito. Again, she found herself swallowing hard. Hinahawakan siya nito sa baywang at binababa mula sa mesa. Inayos nito ang skirt at blouse niya. Ako bang unang dapat umalis o ikaw? Tanong nito habang hinahawi ang ilang hibla ng buhok mula sa kanyang mukha. Ikaw na lang. Distracted niyang sagot. Muli siya nitong dinampian ng halik sa labi, sa tungki ng kanyang ilong, sa eyelids, sa buhok. See you later, he said at umalis na ito. Matapos sa ilang segundo, napahawak sa noong dalaga. Napatingin sa pain reliever at plaster na binigay ni Nico. Mabilis niyang binitawan ng mga iyon na animimimas sa mga espiritong naninirahan sa mga iyon. Hindi pa siya nakontento. Piniksi niya ang ulo, tumalon-talon at tinapik-tapik ang mga pisngi. Hay, nakahinga siya ng maluwag nang masigurong wala na ang mapait at mabigat na pakiramdam sa kanyang dibdib. Damn, kailangan niya yata magdala ng lagi ng holy water. That feeling was evil and dangerous for her heart. Pagdating ni Nico sa office, parang mundo ng kindergarten ang tingin niya sa paligid. Kahit saan siya tumingin, puno ng rainbows and butterflies ang nakikita niya. It was as if walang pwedeng maging mali ng oras na iyon. Good afternoon, sir. Bati ng sekretary. Good afternoon. Nahangiti niyang Turan. Sir, tumawag po kanina si Sir Arthur. Tawagan daw po siya ASAP. Napakunot ang noon ng binata. Hindi tumatawag ang tatay niya malibang importante. Okay, thanks. Pumasok na siya sa opisina. Mabilis niyang tinawagan ng ama. You call Dad? Bungad niya nang sumagot ito. Nico, are you free next Sunday? As usual, diretso sa business ang ama. Why do you ask? Narinig niyang buntong hininga nito. Josephine wants to talk to you. Natigilan ng binata.
From rainbows and butterflies, naging disyerto at cactus ang nakita sa paligid. Yan lang ang tinawag niyo? His voice was eerily controlled. Talk to her, son. Napataimbagang siya. Bakit ko gagawin yon? Para sa akin, patay na siya. Nico! And what's this? Hindi ba galit ka rin sa kanya? She left you because of her selfishness. Bakit parang ang bait mo ngayon sa kanya? Matagal na yun at may kasalanan din ako. I neglected her. Sapat ba yun para iwan ng isang inang pamilya niya? He said through gritted hate. Kahit ano sabihin mo, he's still your mother. Ano bang ibig sabihin ng isang ina? Sapat bang nilwal niya na ako? Doon ba nagtatapos ang lahat? May kilala ko nag-aalaga ng bata, hindi niya kadugo. Pero 1,000,000 beses siyang natunay at napatunayan na ina sa kanyang babaeng yon. Maraming mas mabigat kaysa sa pagiging magkadugo. That woman's nothing but a selfish bitch who thinks only of her own pain and happiness. She's not a mother. She stopped being a mother when she started thinking only of herself. I don't need her. Binagsakan niya ng telepono ang ama. Nangangalit ang mga bagang na napapikit siya ng mariin. Sir Nico? Napakurap si Nico at napatingin sa dalaga na nasa harap niya. Nasilaw siya sa suot nitong shocking pink jersey. He wanted to groan. Damn, paano siya napilit isuot ang kahindik-hindik na kulay na iyon? Bakit? Tanong niya rito. Kanina pa kitang tinatawag. Ayaw mo namang sumagot. Malapit na yung relay race. Tinatawag na yung mga contestants. Oh, ang tangi niyang nasabi saka tumayo at sumama rito. Gosh, eto na. She wriggled her hands. Medyo nagtatatalon pa ito para paalisin ang kaba sa dibdib. Nico wanted to roll his eyes. Relax. Kinailangan niyang hawakan ng balikat nito para patigilin sa di mapakaling paglundag. First time ko tong sumali sa isang family banding activity. Narinig niya ang kwento ng dalaga. Shoot, I probably sound pathetic, don't I? Nakangiwi nitong tanong. Ngumiti siya rito. Yes, you are pathetic. Napangiwi ito lalo ng ngiti. Yeah, sabi ko nga eh. Huminga ito ng malalim, saka dumaldal ulit. Noon kapag may bonding activity sa school, hindi ako makakasama kasi wala naman akong parents. Naiingit talaga ako dun sa may mga magulang. I really hated my parents then. Ang sama-sama nila. Paano nila nagawang iwan ng anak nila? Naalala ko nung bata ako, ilang beses ko nang na-murder sa imagination ng mga magulang ko. Ang sarap nilang iliston ng buhay. Matapos magpakasaya, biglang iiwan na responsibilidad nila. Asik nito, nanatili siyang hindi umiimik. But later on, I realized na siguro may rason sila. What if rape victim pa lang mama ko? O kaya super rich pala yung dad ko at super poor naman ang mama ko. Tapos kinuha ko ng malditang kontrabida at dinala sa ampunan para pahirapan ng star-crossed lovers. He looked at her dryly. Masyado ko nang maraming napapanood na telenovela. Pero hindi siya narinig ng dalaga. Masyado na itong absorb sa paghati ng kwento. O pwede rin namang may kaaway mga magulang ko at nakidnap ako. Marge! May himig exasperation niyang sabi. Or maybe nawala ako sa isang kaguluhan, siguro sa isang sunog para yung bida sa which star reform. O kaya ay sa isang lindol o vehicular accident para sa Anastasia. Tapos dinala lang ako sa ampunan na nakapulot. Marge! O pwede rin namang mga selfish lang talaga sila, hindi ba? Nagkibit balikat ito. Natigilan si Nico sa akmang pagsaway dito. Mabilis niyang iniwas ang tingin. Pwedeng ayaw lang talaga nila sa akin. Narinig niyang saad ng dalaga. Pero alam mo kung ano, I still want to meet them. Okay lang kahit ayaw nila sa akin. Gusto ko silang mayakap kahit isang beses lang. Kaya naiinis ako dun sa mga characters sa TV series na nag-iinarte kapag binabalikan ng mga magulang nila. Ang sarap batukan, ang aarte. Buti nga sila binabalikan eh. Well, maybe they're angry. Hindi na niya napigil ang singit. Bumuntong hininga ito.
Yeah, pero para sa akin, maswerte pa rin sila. So, ibig sabihin ba niyan, okay lang sa yung kunin si Baste ng mama niya balang araw? Malakas na napasinghap ang dalaga. Nanlaki ang mga mata nito at natutop ng kamay ang bibig na parang nakasaksi ng isang kahindik-hindik na krimen. He looked at her dryly. Ibig mo sabihin, hindi mo pa naisip yan kahit minsan? No! Nanlalaki ang matang iling nito. Then bigla itong napahawak sa braso niya. Oh my gosh, Nico! Anong gagawin ko kapag kinuhaan ni Ate Vivian? Nakita niyang nanginginig ang pangibabang labi ng dalaga. Nanlaki rin ang mga mata niya. Shoot! Gusto niyang tadyakan ng sarili. Hey! Huwag kang umiyak. Hypothetical question lang yon. Buong panik niyang pinahid ang luha nito. Ayoko siyang umalis. Ayoko. Singhot nito. It's okay. Come on, Marge. Damn it. Paano niyang nakalimutang number 1 drama queen nga palang dalagang to? Ikaw ang papanigan ng korte. Maniwala ka. Hindi siya makapagdaugaga sa pagkalma rito. Kung hindi, hindi papakulam natin si Vivian or I'll hire him a godman para palabasin nating aksidente. Maraming paraan. Come on, Marge. Stop crying. He said helplessly. Pero huli na ang lahat. Parang gripo ang mga mata ng dalaga. Lunod na ito sa pag-iisip ng worst case scenario. Ngayon, alam na ni Nico kung saan nakuha ni Baste ang pagkabingi tuwing umiiyak. Pero kung gusto niyang sumama, I can't do anything. Ayoko siyang magalit kay Ate Vivian. Ngawa nito. I don't want him to live with hate. Patuloy niyang pinunasan ng mga pisngi nito. Pinagtitinginan na sila ng mga tao, pero oblivious doon si Nico. I don't want him to live with grudge. I want him to forgive Ate Vivian. Natigilan siya. Mabilis niyang iniwas ang tingin dito. Maybe he shouldn't forgive her. Matigas niyang kontra. No, hindi pwede yun. Mariin nitong umiling. Hatred is a poison. Lalasunin lang nito yung bata. Giit nito. Tila natagpuan na nito ang liwanag sa madilim na lagusan. Huminga ito ng malalim at na magsalita muli. Parang si Gabriela silang na ito sa tapang. Hindi ako papahig na mangyari yun kay Baste. I don't want him to live with hatred. I want him to trust people. I want him to know that he can depend on people. Mahirap mabuhay mag-isa. Mahirap mabuhay na walang inaasahan. Nanatili siyang nakaiwas ng tingin dito. Muli itong huminga ng malalim para tuluyang kalmahin ang sarili. Kaya kahit na sumama pa siya kay Ate Vivian, ayos na rin. Determinado tong saad. Mas pipiliin ko yun kaysa lumaki siyang galit. Sa kung anong dahilan, natigilan nito. Nanlaki ulit ang mga mata na para bang gumuguho sa harapan nito ang kakatayo pa lamang nitong plano. Muli itong napahawak sa braso niya. Pero Nico, bumalik ang takot sa mga mata nito. Paano ko gagawin yon? How will I teach him not to hate? Panik nito. What if I ended up making him hate his mother? Of all the people, siya pa ang tinanong. Wala siya mahagilap na salita. Buong tiwalang nakatunghay ito sa kanya. Luhaan ng mga mata habang hinihintay siyang sumagot. And for the life of him, seryoso niyang pinag-iisipang patawarin ng ina kung maibibigay niyo ng sagot sa dalaga. He desperately wanted to do anything just to keep her smiling. Mama Marge! Narinig nilang tawag ni Baste mula sa di kalayuan. Mabilis na kumuha ng panyo ang dalaga at ipinunas iyon sa mga pisngi at mata. Nagplaster ito ng ngiti sa mga labi at mabilis na naglakad palapit sa bata. Nakapag-register ka na? Narinig niyang tanong nito. Humigit ng hangin si Nico at tinitigan nitong maglakad. Sa palagay niya, hindi kailangan mag-alala ni Marge. Dahil kung may isang taong kayang magturo kung paano huwag mamuhi, ang dalaga iyon. Nico, come on, magsisimula na ang race.
Sigaw nito habang nagtatatalon. Balik na sa pagkakaroon ng attention deficit and hyperactivity disorder ang dalaga. Mukha naman itong batang nasobrahan sa pagkain ng asukal. Paano nito nagagawang umiyak na tila katapusan na ng mundo at ngumiti na parang kaya nitong mabuhay ng walang hanggang pagkatapos? Napailing na lang siya. Nico, ano ba? Dali! Sigaw ulit nito. Tumakbo siya papunta rito. Lower your voice, parang nasa palengke. Nahangiti siyang sinigaw nito. Baste! Come on! Come on! Sigaw ni Marge sa tumatakbo bata. Lalong tumuli ng pagtakbo ng 5 taong paslit sa mga cheer ng dalaga. He dashed toward her, passing the other child who were also running toward their parents. Mama Marge! Tili nito sabay pasa sa red flag. Mabilis ding tumakbo ang dalaga matapos makuha ang flag. Nakakagulat ang improvement ni Marge. Baw siya sa determinasyon nito dahil sa loob lamang ng 5 araw nilang practice, nagawa nitong pababae ng record nitong 20 seconds sa 100-meter dash into flat 8 seconds. Kumain ng alikabok ang mga kalaban ng dalaga. Go! Sigaw nito pagkapasa sa kanya ng flag. Chicken feed ang pagkakapanalo nila. He dashed through the finish line with the ace of a barn winner. We won! Narinig niyang tili ni Marge na parang nanalo ng ilang milyon sa loto. Mahigpit nitong iyakap si Baste at kinarga pa ikot-ikot pagkatapos ay nakakatiling tumakbo sa kanya. Gusto niyang mahiya sa pinaggagawa ng dalaga. She reminded him of hysterical 5-year-old who just received her first Barbie doll. Pero kahit anong gawin niya, hindi niya mabubura ang ngiti sa labi. At nang tumalon nito at yakapin siya ng mahigpit, nakalimutan niya ang lahat ng bagay. Ang mga tao, ang galit sa nanay niya, ang race, si Baste. They all ceased to exist. She was the only thing that he knew in those moments. Ipinikit niya mga mata at mahigpit din itong yakap. Kung sana pwede lang huminto ang oras, gusto niyang yakapin ng taong ito habang buhay. He wanted to keep this person beside him for eternity. Tulog na siya? Tanong ni Nico sa dalaga pagkalabas nito sa kwarto. Tumango ito. Knockout agad pagdikit sa likod ng kama. Naupo ito sa sofa sa tabi niya at marahang minasahe ang balikat. Hinilya niya ito at hinilig ang ulo sa kandungan niya. Tired? Tanong niya habang marahang minamasahe ang balikat nito. Nagulantang ito sa ginawa niya. Mabilis itong umupo at sinapo ang kanyang noo. Nico, you're really acting strange lately. Are you sick? Naningkit ang mga mata niya. Nakakainis dahil sigurado siyang hindi ito nagbibiro. Was he really such an asshole? I'm not sick, he said sharply. Mabilis niya itong hinila at pinahiga ulit sa kandungan niya. Get some sleep. You're tired. Utos niya. Madali siyang kausap. Kung hindi madadaan sa santong dasalan, di dadaanin sa santong paspasan. No, hindi pwede. Pilit itong bumabangon pero pilit naman niyang hinihiga. I can't. Kailangan ko maglaba. Gusto kong samahan si Basti mamaya sa playground. Maktol nito. You're spoiling him. I'm not. Tila na insulto ito. I just want to go with him. I want to spend as much time as I can with him. Patuloy sila naghihilahan. You're cuddling him too much. Sure am. Anito. Hanggat andito ako, gusto kong maramdaman niya na nandito ako. I want to do what I can while I still can. Nagawa niya itong pahintuin sa paggalaw. He pressed his hand on her shoulders to keep her from getting up. Nico, angal nitong nagpupumiglas pa ang paa. He merely smiled. Bibilhan na lang kita ng washing machine mamaya. She rolled her eyes. Ba't mo ko bibilhan? Hindi naman tayo magkaano-ano. Natigilan siya.
Para siyang binuhusan ng nagyayelong tubig. Sinamantala ng dalaga ang pagkabigla niya at mabilis na tumayo. Ha? Mayabang nitong singhal. Akala mo ha? Na maywang pa to. Noon naman naging ang phone ng dalaga. Ilang segundo rin siyang nanatiling nakatitig sa kung saan. Then napahigpit siya ng hangin at napasuklay sa buhok. Yes, Teacher Marlon. Lumipad ang tingin niya kay Marge nang marinig iyon. Tumawang dalaga sa kung anong sinabi ng kausap sa cellphone. Yes, thank you. Okay. Tumawa ulit ito. He found his jaw working. Okay, sige. Bye. Isinara na nito ang clamshell ng phone. What does he want? He asked. Nag-inat ito. Nakalimutan ni Basta yung kulor niya. Itinawag niya at baka raw hanapin ko. Alam kasi nung kuripot ako. His face darkened. So he knows a lot of you, huh? He asked coolly. Yeah, sort of. Nagkibit balikat ito. His eyes turned cold. Sige, mag-hey. Akmang tatayo ang dalaga ng kabigi niya. They fell on the sofa with her on top of him. What are you? He grabbed her head and slammed her mouth to his. He gripped her hair and kissed her hotly. It was maddening. Pinararamdam sa kanya ng dalaga ang pinakamagandang bagay. Pero pinaparamdam din ito sa kanya ang pinakanakakatakot niyang bagay. The best and worst feelings. Two things he never wanted to have. Tumakbo siya sa iba't ibang panig ng buong mundo, maiwasan lang ito. Yet, as he tasted her every inch of mouth as if he wanted to drink her life, natagpuan niyang baliktad na sitwasyon. Natagpuan na lang niya na sariling desperadong hinahabol ang dating tinatakbuhan. And damn it, he would not let it run away for long. Pumaloob ang kamay niya sa shirt ni Marge at mabilis na tinanggal ang clasp ng bra nito. He dragged his hand to her breast and fervently molded them in his palm until she was moaning and whimpering in his mouth. Nico, habol hininga nitong Anas. He lifted her t-shirt, bent down, caught one hard peak on his mouth and sucked it. Her fingers gripped in his hair as she cried out. Bumangon siya at umupo. Napahawak na marinong dalaga sa balikat niya para hindi mabuwal. His lips played and suckled her other breast as he laid her down the couch. Then his hand went down and started unbuttoning her jeans. Nico, wait. Mabilis siya nitong tinulak palayo pero kinabig lang niya ito ulit. Kinailangan siya nitong itulak ng 3 beses bago siya tuluyang huminto. Pareho silang habol ang hininga na napatitig sa isa't isa. Nanlaki ang mga mata nito sa panik. Mahina siyang napamura. Congratulations, Nico. You just successfully scared me. Mariin niyang napapikit. Kinabig niyang dalaga at bumangon sa kasama ito. Pagkatapos, he laid down on his back with her on top of him. Halos 1 buong minuto ang kinailangan para makalma niya ang sarili. Nang masigurong okay na, marahan siyang tumayo. It's getting late. I better go. Aniya. Okay, tango nito. See you tomorrow. Marahan niya itong hinalikan sa noo. Nang makaalis si Nico, malakas na nahampas ni Marge ang 2 pisngi. Buntong hininga niya, saka siya kandilang natutunaw na umupo sa sofa. The street really close. Mabuti na lang nakapagpigil siya. Sa susunod, baka hindi na. Huminga siya ng malalim at pinuno ng fighting spirit ang dibdib. Kaya mo yan, Marge. Kaya mong labanan ng tukso. Cheer niya sa sarili. Sa tingin niya, kailangan niya magpigil kung gusto niyang magtagal pa ang deal nila ng binata. Sir Nico? Nagtaas siya ng tingin mula sa binabasang files. Yes, Claire. Pumasok ang secretary, dala ang isang folder. Sir, gusto kong ipa-reconsider ang mga madre yung feeding program na nireject nyo. Pinatong ng secretary ang proposal sa table. Okay, thank you. Lumabas ang babae. Binuksan niya ang folder at muling binasa ang laman niyon. Matapos ang halos 1 minutong pagbabasa, natagpuan na lang niya ang sariling pinirmahan ng dokumento.
So what kung hindi habang buhay matutulungan niyo ng mga bata? Ibig sabihin ba nun, hindi na sila dapat tumulong? Tumaas ang isang sulok ng kanyang labi. I want to do what I can while I still can. Narinig niya ang boses ni Marge sa isip. Natigilan siya sa pagpirma. Bahagyang nanlaki ang kanyang mata. Goodness! Mahina niyang usal sa sarili at napahilot sa noo. Anak ng tipakulong. He was a hopeless case now, wasn't he? Kinikilabutan siyang isipin na naging goody two-shoes na siya. He should shoot Marge for this. Ano ang susunod? Magtatayo siya ng scholarship foundation? Bahagya siyang natigilan. Rolling his eyes to himself. Mabilis niyang tinapos ang pagpirma pagkatapos ay nagbukas ng file sa laptop. Before he knew it, nagsusulat na siya ng draft plan para sa mga scholarship program. Halos nakakaisang oras na siyang nagsusulat ng tumunog ang kanyang cellphone. Sinagot niya iyon nang hindi tinitingnan ng numero. Nico? Natigilan siya nang marinig ang tinig ng tumawag. Nico! Nanginginig ang boses ng babae sa kabilang linya. Please don't hang up. Pakiusap nito. He swallowed hard. Let me see you, please. Naririnig niya ng mahina nitong paghikbi. Hindi naman ako hihingi ng tawad. Gusto ko lang makita. Napapikit ng mariin ng binata. Huminga siya ng malalim. Dapat na ba niyang lubusin ang pagkahawa niya kay Marge? Okay. Paos niyang sambit. He heard her cry harder. Thank you. Thank you. She sobbed. I'll text you the details. At mabilis niyang pinutol ang tawag. Nagkita sila sa isang fine dining restaurant sa La Shangri. At doon sa tagong bahagi ng restaurant, muling nagkasama si Nico Alejandro, ang taong dahilan kung bakit walang pamanante sa buhay niya. Nanatili lang itong nakiupo habang mahinang umiiyak at pinagmamasdan siya. Alam niyang awa siyang nitong hinawakan sa takot na magagalit siya. He smiled softly. Siyang lumapit at kinabig ang ina palapit. Nico! Nico! She sobbed his name like a desperate prayer. Hindi ito humingi ng tawad. Hindi pinaliwanag ang pag-iwan sa kanya 22 taon na ang nakakaraan. Hindi nito sinabi na gusto siya nitong isama noon, na pinilit nitong kunin siya sa kanyang ama. Na kaso hindi ito pinayagan ng korte, na binigyan nito ng court order na huwag lumapit sa kanya. Na ngayon lang ito pinayagan ng amang makita siya. They all seemed inappropriate, inadequate, and insufficient. Paano ba hihingi ng tawad ang pag-abandona sa isang bata? Kahit anong rason ay tila hindi sasapat. Ang totoo, alam na iyon ni Nico noon pa. Pero kahit 200 pang IQ niya, normal pa rin ang binata. Gaya ng karamihan, wala siyang pakialam sa sakit na nararamdaman ng iba dahil nasasaktan din siya. Thank you. Thank you for letting me see you. He swallowed hard. His mother sobbed. I never stopped thinking about you. I've always loved you. Marahan siyang ngumiti. Pakiramdam niya, inaagos ng luha nito ang mapapait na kalawang sa kanyang sistema. Bahagyang tumaas ang isang sulok ng kanyang labi. Mukhang kailangan niyang purihin si Marge. Mas mabuti nga yatang magpatawad kaysa mamuhi. I know, tangi niyang nasabi. Hi! Nagulat si Marge nang mabungaran si Nico ng gabing iyon. Anong ginagawa mo rito? Kunot noon itong tanong. Nagkibit balikat lang siya. I wanted to see you. Simple niyang sagot. She looked at him suspiciously and he rolled his eyes. Ano ba? Hindi mo ba ako papapasukin? He tried to look past her. Tulog na ba si Baste? Nilakihan ni Marge ang bukas ng pinto. Wala siya. May sleepover. Sleepover? Natawa siya. 5 years old? May sleepover na? Pumasok siya sa loob ng bahay. Nagkibit balikat ito. Sa kapitbahay lang naman. Weekend bukas, kaya piniyagan ko. Mabuti nga yun. Hindi tama na sa akin lang umiikot ang mundo niya. He found himself smiling.
Kumain ka na? Tanong nito habang patungo sa kusina. Sinundan niya ito. Yeah, I had dinner with my mom. Tumango lang ang dalaga. Ikaw, kumain ka na? She nodded. Naguhugas na ako ng pinggan. May I help? Tila hindi nakatiis ang dalaga. Hinarap siya nito. Nilapitan at inamoy-amoy. Hey, lasing ka ba? Nakadrugs ka ba? Nico, I'm serious. May problema ka ba? Pag-usapan natin yan. Pinapunan niya ito ng matalim na tingin. Tila nakahinga naman ng maluwag doon ng dalaga. Yan, that's much better. He looked at her sorely. Tumuloy na ito sa kusina at nagsimula ng maghugas. Lumapit siya rito. Huminga siya ng malalim bago muling nagsalita. Marge, about the deal, I want to... Marge. Marahas na bumagsak ang platong nabitawan nito sa lababo. Nito. Sorry. Mabilis nitong kinuha mga basag na piraso ng pinggan. Huwag mong hawakan. Ako na. Baka mabubog ka. No, it's okay. Ouch! Nangyari na nga sinabi niya. Mabilis niyang kinuha ang daliri nitong nagdudugo. You're really such a klutz. Ini-inspect niya agad kung nakapasok ang bubog. Nasaan ang antiseptic nyo? Sa banyo ba? Diyan ka na lang, huwag kang gagalaw. Sleep with me. Natigilan si Nico. Lumipad ang tingin dito. What? He asked carefully, his heart beating madly inside his chest. Matiim itong nakatitig sa kanya. Sleep with me. This time, mas puno ng conviction ang boses nito. He laughed nervously. Bakit? May writer's block ka? Itinaas niyang isang kilay bilang paghamon. I'm serious. Diin nito. Sleep with me. Now. His eyes widened. Marge! Lalong nanlaki ang mga mata niyang nang ibaba nito ang zipper ng sleeveless. Don't freaking shit. Sandali. Nico freaked out. We can't. We need to say something for... Pero hinila siya ng dalaga sa kwelyo at siniil ng halik. Itinulak niya ito palayo, pero hinila ulit siya ng dalaga. She kissed him boldly, demandingly. Marahas siyang napaungo sa bibig nito. Tinawag niya ang lahat ng santong kilala, pero mukhang busy o kaya galit sa kanya, kaya hindi siya pinansin. Hell, this was not his fault. Groaning, his hands went around her and pulled her closer to him. Marge! Anas niya sa bibig nito nang maramdaman ang paggalaw ng kamay nito sa kanyang katawan. She hurriedly unbuttoned his polo as she dragged him to the bedroom. Bumangga sila sa kung ano at nakarinig siya ng pagbagsak ng kung anong bagay. Knowing kung gaano ka-aksidento ng dalaga, mabilis niya itong kinarga para hindi ito matapakan ang kung anumang bagay na nababasag doon. She moaned and dropped her legs around his waist. Ilang beses pa silang bumangga sa kung ano, sa dingding, sa pinto. Sigurado siyang nalalaglag na ang lahat ng frames at nabasag na mga vases, but he could not care less. She was so soft, so hot, and damn it, magsasampa siya ng kaso kapag tumigil sila ngayon. He ripped the bedroom door open and kicked it shut when they got in. Milagrong nalating nila ang kama. He laid her down and started kissing her neck fervently. Nico, anas nito. He groaned in her neck. Damn, he really loved it when she called his name like that. He trailed fiery kiss over her throat, his hands roaming mindlessly over her thighs underneath her skirt. Mabilis niyang nahagilap ang clasp ng skirt dito at tinanggal iyon. She lifted her lips to help him took it off. All the while, tinanggal din nito ang pinakabotones ng polo niya.
Muling gumapang ang halik niya pabalik sa labi ng dalaga. He sat up with her, straddling him. Itinuloy ng mga kamay niya ang pag-unzip ng blouse nito. His fingers fumbled over the clasp of her bra, pero tila naging mas komplikado pa ito sa makina ng kotse. Napamura siya. Expert siya rito. Ang dalagang umabot sa clasp at mabilis tinanggap yon. He pulled her and crushed her to his chest. He groaned harshly when he felt her soft naked breast against his own hot skin. Marge! He bit her lips hard, titled her head and kissed her deeper. She moaned and pressed herself even closer. Then, her lips went down his throat and shoulders at wala siya nagawa kundi mapasabunot sa buhok nito. Was this a heaven or was this hell? Lumulutang ba siya? Nahuhulog? Nasusunog? Nalulunod? All of the above. Nasa ng mataas niyang IQ kapag kailangan niya. Mabilis niyang hinila ang mukha nito pataas at muling siniil ng halik. His hands went over her breast and kneaded him. She moaned, then leaned up and offered her mounds to his mouth. He took them greedily. He did not deserve her, he knew. She was too sweet, too nice, too good. But he wanted her. Hindi na niya alam kung dapat ba siya magpasalamat o dapat ba niyang isumpa ang langit dahil doon. After a while, his pants became increasingly irritating. He laid on top of her as he pulled his pants down along his boxer shorts. Nakita niyang bahagyang nanlaki ang mga mata ng kasuyo sa nakita. Scared now? He was breathless. Narinig niyang napalunok ito. No. Itinaas niya mukha nito para tingnan ito. Her hair was in a mess. Her skin flushed. Her lips swollen from the torrid kisses. Her eyes heavily lidded with unmistaken desire. He found himself getting unbelievably harder. He wanted her. Never in his 28 years of existence did he want anyone this badly. Marge! He whispered her name, then his lips went down to kiss her everywhere. He touched and tasted every inch of her skin. She sobbed his name over and over. Her eyes tightly closed, her mouth opened as they panted heavily. But he did not stop. Sadista na kung sadista. Pero hindi siya titigil hanggat hindi siya siguradong kasing desperado ng pangangailangan niya ang pangangailangan nito. Virgins were the most annoying sex partners for him. He avoided them like a plug. Kailangang maging maingat sa mga ito. Madalas na hindi rin sila marunong gumalaw sa kama. He wanted hot, wild sex. Inaantok siya kapag matagal. Yet, ang paghikab ay hindi nag-exist sa universe niya ng mga oras na iyon. Gritting his teeth, fingers digging at her hip bone, he entered her slowly, gently, carefully. Ilang litrong pawis na rin yata ang lumabas sa katawan niya, but he did not give a shit kahit magdi-dehydrate pa siya. He did not give a shit kahit nag-iingat na ang mga ugat niya sa leeg o nagwawala na mga testosterones niya. O parang kamikaze pilots na sumasabog na ang karamihan sa kanyang mga brain cells. He was going to make this a painful slow as he could. Hindi lang dahil ayaw niya ito masaktan. It was more because he wanted to burn every freaking second of their union in his memory. Mukhang masochista rin siya. Slowly, he filled her. He savored her and subjected the two of them into a sweet, excruciating torture. Nico. She gasped his name and she came. Still clenching his teeth, he watched every detail in her face. He imprinted every kiss and every moan in his mind. At hindi unang beses mula nang makilala niya ito. Nico wanted to stop time. He wanted to freeze eternity that one moment. But he was trustedly reminded that he could not when he felt a violent tide brutally crushing him. Napapikit siya ng mariin at mahigpit na napahawak kay Marge na para bang ito ang tanging pisngi nagdudugtong sa kanyang katotohanan. He called her name over and over. Sa unang pagkakataon, sa loob ng napakahabang panahon, he desperately wanted someone to say,
so much that it was scaring him shitless. Nagising si Nico sa alarm ng cellphone niya. Mabilis siyang umikot para patayin iyon. Pero bago pa niya ito inabot, napamulat siya ng mga mata. Kunot noong tiningnan niya ang bakanting espasyo sa kanyang tabi. Hinagod niya ito ng kamay. It was still warm. Lumipad ang tingin niya sa paligid. "Marge?" Tawag niya sa dalaga. Narinig niya kung anong bumagsak sa kusina. "Marge!" Tawag niya ulit, pero hindi ito sumasagot. Narinig niya ang ilan pang pagbangga sa kung ano, na sinunda ng malakas na pagsara ng pinto. Mabilis siyang tumayo at kinuha ang pantalon sa sahig. Sinuot niya ito tinungo sa salas. Wala na ni anino ng dalaga sa paligid. He frowned. Nang mapadaan sa tapat ng refrigerator, nahagilap ng mata niya ang isang papel. Nakilala niya agad ang handwriting ng dalaga. It was scrawny and unruly. Tila nagmamadali ito o di kaya nagpapanik nung isinulat ang mensahe. Hindi niya naiwasan ang pagsimangot habang binabasa ito. Ayon sa note, sinundo nito si Baste at kung pwede, umalis na muna siya para hindi abutan ng bata. Mabilis niyang kinuha ang cellphone para magprotesta rito, pero natigilan rin siya. Matalinong bata si Baste. Although hindi pa nga siguro nito maintindihan ang nangyayari sa kanila ni Marge, tiyak siyang masusok ito kapag dinatnan siya sa bahay. Humigit siya ng hangin at ibinusa ulit ang phone. He went to the bathroom, washed up a little bit, then went back to the bedroom to get his things. Matapos magbihis, he went out and locked the house. Kung alam lang niyang aabuti ng isang buwan bago niya ito makausap ng matino, sinugod na niyang dalaga sa kapitbahay ng mga oras na iyon. "Sir Nico!" Mabilis na nagtaas siya ng tingin mula sa tambak ng papeles sa kanyang harapan. His face fell nang makitang si Claire ang tumatawag sa kanya. "Yes, Claire," sagot niya sa secretary, saka muling itinoon ang atensyon sa binabasa. It was already 4 o'clock, pero hindi pa rin niya natatapos ang trabaho. Halos ganito rin ang nakaraang linggo. Daig pa niya ang Hollywood stars sa kaabalahan mula ng simula ng bagong scholarship program. Para makakuha ng kailangang kapital, halos gawin niyang Quiapo ang Hong Kong at Paris dahil sa pakikipag-usap sa mga possible investors. "Yung revised budget po for the Christmas program, sir." Inabot nito sa kanyang folder. "Thanks. Next week nga pala to, hindi ba?" "Yes, sir," sagot nito saka umalis. Binasa niya iyon, pero mabilis din siyang natigilan. Sinipat niya ang relo. Matapos ang ilang segundo, hindi na niya napigilan ang pagtayo sa swivel chair. "Claire, may pupuntahan lang ako sandali. Kung may tumawag pa, diretsuhin mo na lang sa phone ko." Bilin niya sa babae, saka mabilis na naglakad palayo. He found her with her cottedger. Hindi siya nagdalawang isip na lapitan ng dalaga. It had been weeks since he last talked to her for more than 1 minute. Matapos may mangyari sa kanila, naging busy na siya. At para bang nananadya ang tadhana, naging abala rin ng dalaga. Nabura yata ang break time sa bokabularyo ni Marge. Parang lagi itong hinahabol ng huling biyahe ng tren sa tuwing nakikita niya ito. Maswerte na kung makakapagsabi siya ng hi at goodbye sa tuwing magkakasalubong sila sa hallways. Kahit pag-uusap ng mahaba sa telepono, hindi umuubra. It was either tulog ito sa pagod o kaya ay busy pa rin sa trabaho. Sa palagay ni Nico, may galit sa dalaga ang head nito dahil lahat yata ng task ay ibinigay rito. Iyon o talagang iniiwasan lang siya ng ex-virgin erotica writer. Wala sa oras na napahigit siya ng hangin nang maisip iyon. "Sir Nico," narinig niya ang tawag sa kanya ni Ann. "Hi Ann," balik niya sa guro nang makalapit. Binalingan niya kaagad ng pakay. "Marge, may I have a minute?" Natigilan ng dalaga.
I can't right now. Mabilis nitong iniwas ang tingin na para bang masusunog ito kapag tinitigan siya ng matagal. He froze. Parang may asidong kumakalat sa sikmura niya. Nagmamadali kasi kami ni Anne. May tatapusin kami sa teacher's lunch. Sorry sir. Mabilis niyang nahagilap ang braso nito bago pa siya nito layasan. What's happening? He asked. Hindi niya namalayang malalim na pala ang kanyang paghinga. Muling natigilan ito. Wala. Nagpapanik na yan ito. Busy lang talaga kami. Hindi ba, Ann? Baling nito sa kaibigang kasamahan. Hindi niya inalis ang kamay sa braso nito. Yes sir. May pinaparush po kasi si Mother Superior. Salon ni Ann sa dalaga. Pero hindi niya ito pinakinggan. Nanatili ang matalim na tingin niya kay Marge. Nang magring ang cellphone niya, hawak pa rin sa braso ang dalaga na sinagot niya ang tawag. Iyon ang investor na kanina pa niyang hinihintay. At para ba may sixth sense ang dalaga, mabilis nitong tinanggal ang hawak niya na para bang alam nitong hindi siya makakapalag. He glared at her, pero lalo lang itong napaurong. Sige po sir. Kumaripas ito ng takbo, hila-hila si Anne. What in the world is happening? Singhal ni Nico sa dalaga sa kabilang linya. Marahas niyang nahilot ang noo at napaupo sa gilid ng kama. Kasalukuyan siyang nasa Paris. Isang linggo siyang mananatili roon para makipag-close ng deal sa isang philanthropist. Wala. Everything's fine. Naningkit ng todo ang mga mata niya. Nakikinata niya ng panik sa mukha nito. Liar, he said sharply. Magsabi ka ng totoo. Lagot ka talaga pagbalik ko. Napatayo siya ulit mula sa kama at napamaywang nang wala sa oras. Walang problema. Promise. Oo nga pala. May gagawin pa kami ni Baste. Tawag ka na lang sa susunod. What? She roared. May sinasabi ka ba? Hindi na kita marinig. Marge! Choppy na ang signal mo. Sorry. Sige. Bye. Sandali! Binabaan na siya nito ng telepono. What the hell? Asik niya sa cellphone. Muli niyang tinawagan ang number nito. Pero operator nang sumasagot sa kanya. Fam, nagkasya na lang sa text. Pagbalik ko, we will talk properly. Talagang all capital letters pa ang text niya para malaman nitong galit siya. Pagkatapos maisend ng text message, marahas niyang nabato ang cellphone sa kama. Shit! Mura niya sabay bagsak ng upo sa kama. Kung pwede lang, he would fly back to Manila right then and there para sakalin ang dalaga. Nahilamos niya ang kamay sa mukha. Damn, magkakamigraine yata siya. Napahigit siya ng hangin at napapikit ng mariin. He cursed vehemently under his breath. Tama ang hinala niya. Hindi siya basta nagpapraning lang. Talagang iniiwasan siya ni Marge. Huminga ng malalim si Marge habang binabasa ang text message. Pagbalik ko, we will talk properly. Umalingaw-ngaw sa utak niya mga salitang iyon. Umuungol sa frustration na intog niya ang noo sa mesa. Heto na ang that sentence, ang glilotin na puputol sa napakaikling lang lesson. Muli siya umungol at isinubsob ang ulo sa mesa. So ito ba ang tinatawag na heartache? Ito ba ang the pangs of unrequited love? Tama mga nagsulat tungkol doon. Masakit nga pala. Lalo niyang sinubsob ang mukha sa mesa. Then bigla siyang natigilan. Napaayos bigla sa pagkakaupo. Wait a minute, kaping mainit. Ano bang ginagawa niya? Hindi ba writer siya? Dapat gamitin niya pati yun sa pagsusulat. Tama! Aniya sa sarili. Bakit ba niya nakalimutan iyon? Iyon ang ginagawa ng mga dekalibreng manunulat.
At dahil feeling magaling din siya, iyon din ang gagawin niya. Malapad siyang napangiti sa sarili. Pakiramdam niya na abot niya ang nirvana. Mabilis niyang kinuha ang laptop. He was leaving her and she couldn't do anything. Tipa niya sa keyboard. The deal is over. She knew this would happen and yet she couldn't help the tears. Don't go, she cried softly, but he didn't listen. He walked toward the door without looking back. She ran after him and begged him again, but he shoved her. The woman crashed over a table and cut her hand with a broken glass vase. Her hand bled and she stared at the red thick liquid. How could he leave her after she gave herself to him, after she loved him with all her heart and soul? How could he just throw her away like some used drug? Her vision darkened and her eyes caught sight of the broken glass. Without thinking, she grabbed the heart. You bastard, I'm gonna kill you. And she ran full speed to him and stabbed him countless times in the heart. They stabbed him mercilessly, his blood splurting out with every brutal thrust. Since he broke her heart into pieces, she might as well broke his. Natigilan si Marge, nanlaki ang mga mata. Oh my God! Natutop niya ang bibig. Muli niyang inuntog ang ulo sa mesa. That's it. Patay na siya. Adios, erotica novel. Sa lagay niya, lahat ng characters ay mapapatay niya. Napaungol siya sa frustration. Visit, imbis na makatulong, mukhang nakasama lang ang experience niya kay Nico. Lagot na. Bumuntong hininga siya at bumangon. Saka muling binasa ang sinulat. Matapos ang ilang segundo, napaisip ulit siya. Usal niya sa sarili habang binabasa ulit iyon. Mukhang okay naman ang sinulat niya. Matapos ang ilang sandali, natagpuan niya ang sariling dinudugtungan iyon. Huminto siya at binasa ulit. Isang malapad na ngiti ang hindi niya napigilan. Hindi niya napigilan na ang mayabang na pagtawa sa sarili. Feeling phoenix siya na umahon mula sa abo. What do you know? Okay din pala siya sa bloody at violent stories. Ngayon napatunayan niyang sinasabi nilang there is life after heartache. Ano kaya magsulat din siya ng tungkol doon? Lalong lumapad ang ngipin niya at ipinagpatuloy ang sinusulat. Ano ngayon kung hindi na siya pwede sa erotica? Ay di sa horror and murder stories na lang siya. Solve ang problema. Sinabi nga ng tula, if you can't be a tree, be a shrub, but be the best shrub. Kinakain na niya lang ang magpamaskara ng characters niya at doon ibuhos ang sakit ng kanyang duwang puso. Napabuntong hininga si Marge. Pero sayang talaga, she loved writing erotica pa naman. But oh well, writer siya. Kailangan niyang gamitin ang binigay sa kanya ng tadhana. Akala ba ni Nico Alejandro iiyakan na to? Hindi no? Do I look pretty baste? Untag niya sa bata nung lumabas siya ng kwarto. Christmas party nila ngayon ng mga kasamahan sa trabaho. Treat na may-ari ng school ang gagawin iyon sa isang hotel. Malapad nang umiti sa kanyang anak-anakan. You're always the prettiest, Mama Marge. Lumapad ang ngiti ng dalaga at saka niyakap ang bata. Masisisi ba siya kung mahal na mahal niya ang batang to? Sana baste. Huwag ka nang lumaki at ganyan ka na lang. Mahigpit din itong yumakap sa kanya. Tumayo si Marge at sinipat ang sarili. She was dressed to kill that night. Naka-black cocktail dress siya. Plunging ang neckline niyon na medyo mababa rin ang cut sa likod. The cut accentuated her curves very nicely and the dark color made her creamy skin look very delectable. Mabuti na lang at hindi kasama mga madre sa party, kung hindi lagot siya. Maswerte na ang isang linggo suspension kapag nagkataon. Huminga siya ng malalim, pero kahit suspindihin pa siya, amapulmon niya sa lamig, kailangan niyang gawin ito. Kailangan niya magmukhang maganda para sa pinakamasamang gabi ng buhay niya.
Talagang nagpa-relax pa siya ng buhok para sa gabing ito. And she had to admit, nagmukha talaga siyang shampoo commercial model sa ganda ng hair niya. At in fairness, ang galing ng baklang nag-makeup sa kanya. Kahit siya ay nagulat pagkakita sa sariling reflection. Her eyes looked huge because of the smoky eyeshadow. Her skin glowed and her lips, pamatay talaga. They looked luscious and very tempting. Napangiti siya sa salamin. Walang halong pagyayabang, sigurado siyang pasyado siya sa lahat ng Diyos sa ang gabi. Isa lang ang panalangin ni Marge. Sana huwag siyang matapilok sa taas ng kanyang heels. Sige baste, doon ka muna kila Tita Shelo ha. Tukoy niya sa kapitbahay nila. Tumango ang bata. Okay mama. Halika na, ihahatid na kita. Teacher Marge, is that you? Hindi niya mapigilan ng malapad na mapangiti kay Teacher Ann. Oh my God, you're so pretty. Hindi kita nakilala. Lalo siyang napangiti. Oo nga pala, kanina ka pang hinahanap ni Sir Nico. Nag-freeze ang ngiti niya sa labi. Parang may sariling isip na umiikot ang mga mata niya para hanapin ang binata. Maraming tao sa party na iyon. Maraming branches ang St. Vincent sa bansa at lahat ng mga empleyado nito ay imbitado ng gabing iyon. Pero sa kabila ng maraming mukha, she can feed ang paghahanap kay Nico. He was like a wild rose in a field of small violets. He was always stood out wherever he was. Nakatayo ito malapit sa gitna ng ballroom. He was wearing a dark polo and coat, and as usual, he was drop-dead gorgeous. Sa tabi nito, may isang magandang babaeng hindi niya kilala. Date kaya nito? Employee sa ibang branch? Malditang socialite? Bago nitong pastime pamalit sa kanya? Naramdaman niya ang paninikip ng dibdib at bigla. Parang naging maliliit na bubog ang particles ng hangin. Huminga siya ng malalim at inignora ang sakit. Kaya niya to. Para ano pang nagpa-parlor siya kung magsa-self-pity lang pala siya. At least, kung itatapon siya ni Nico, itatapon siya nito na maganda. She would leave the floor with style. Hindi siya papayag magpaapi. Wala siyang karakter na namumumukhang kawawa dahil ayaw niya ng ganoon. Siya si Marge Ortega, kalahin ni Marimar at Shankay. Modernang babae ng 21st century. Isang babaeng palaban. Muli niyang pinuno ng hangin ng dibdib at mayabang na nagtaas ng noo. Nagtaas ng tingin ng binata at nagtama mga paningila. Nanlaki ang mga mata niya at biglang iniiwas ang tingin. Parang gusto niyang kumaripas ng takbo at magtago sa ilalim ng mesa. Shit, shit, shit. Mahina niyang usal. Gusto niyang sakalin ng sarili. Totoo palang Rome was not built overnight. Hindi pala sapat ang ilang minutong pagbe-brainwash sa sarili na matapang siya. Napaungol siya sa frustration. Pero mukhang naawa sa kanyang langit at nagpadala ng nakakausap niya sa katauhan ng isang lalaki. Hi, teacher ka rin ba ng St. Vincent? Nakilala niya ito nang bigla isang mga professor sa college department. Nakahiwalay iyon sa kanilang department at nasa kabilang kalye sa tapat nila. Kaya halos hindi magkakahalala mga teachers doon at sa elementary department. Yes, umiti siya rito. Nililid na ang maibarang niyang atensyon. Wow, bago ka ba? How come hindi ka nakikita noon? No, matagal na ako dito. Possible. I'm sure I would have noticed someone as beautiful as you. Hindi niya napigilan ng pagtawa. Ang tsaka? Gulay? Hindi man lang nag-abalang mag-isip ng bago. May nadadali pa ba ng talagang pick-up line na yun? Thanks, sabi niya pagkuhan. Marge, para siyang natuka ng ahas nang marinig ang matigas na boses ni Nico. Hindi niya magawang lumingon. Nanatili siyang parang estatwang nakatayo lang doon.
There was an irritated look on his handsome face. Lumapit ito at binalingan ng masamang tingin ng kausap niya. "Hi sir," bati ng professor. Ni hindi nag-abalang sumagot o tumanguman lang ng binata. Binalingan siya ulit. "Marge, let's talk." Nakatalikod pa rin siya. At nang akmang hahawakan siya ni Nico, parang may sensor na bigla siyang napaatras. Napaharap siya sa binata. "Sir Nico," bati niya gamit ang sobrang peking ngiti. "Kamusta ka na? Ang tagal nating di nagkita ah." Pasimple nang umaatras sa bawat titik. Siyempre, napansin niyo ng binata. Tumalim ang tingin nito. "Marge!" May banta sa tono nito at lalo lang siyang napatras. "Ah, sige sir. Nice seeing you ah," exclaimed niya. "Oo nga pala, may pupuntahan pa ako. Ang totoo nga niyan ay pauwi na ako." "Damn it, Marge!" Napatid na ang pasensya nito at mabilis na humakbang palapit. Nanlaki ang mga mata niya. "I really have to go. Let's talk." "No, ayoko makipag-usap." By now, pinagtitinginan na sila ng mga tao sa hall. Parang may shooting at sila ang binata ng bida. "Don't come near me," hysterical niyang saad. Tuluyan ang tinangay ng hangin ang balat sibuyas niyang katapangan. "I don't want to talk to you. Ayaw kitang makita." Nanlaki ang mga mata nito pagkatapos ay naningkit. Malalaki ang hakbang na lumapit ito. "I said, I don't want to talk to you." Walang kapoys-poys na kumaripas siya ng takbo. Naglahong parang bula ang pagiging palaban niya. "Marge, you better have a good explanation for this." Narinig niya ang sigaw ng binata, pero hindi niya ito pinansin. Busy siya sa pagtakbo na anime hinahabol ng lahat ng villains sa mga horror movies. At syempre, dahil reyna siya ng kalampahan, natalisod siya at muntik nang mapasadsad sa semento. Mabuti na lang maagap siyang nahagip ng binata sa baywang. Pero mabilis din siyang napumiglas. "No, let me go." "Shut up," singhal nito. "You really better have a good explanation for this, or I swear, I'll strangle your pretty neck," he said through gritted teeth. Walang kahirap-hirap na sinampan niya ito sa balikat na parang sako ng bigas. "Put me down," pumiglas niya, pero mahigpit ang pagkakahawak nito sa baywang at binti niya. Nico smiled apologetically at the people in the hall. "Everyone, sorry, she's actually my fiancé and she really tends to get overly dramatic sometimes." Kung paniniwalaan ng binata ng mga tao ay hindi sigurado. Mukhang masyadong shock ang mga ito kaya napatango na lang. Mabuti na lang wala ang mga madre kung hindi lagot silang dalawa. "No!" sigaw niya. "Hindi totoo yan! Ann!" "Shut up, Marge!" Nico hissed. "Gusto mo bang ikalat ko ang sekreto mo?" Banta ng binata. Nanlaki ang mga mata niya. "This bastard! Hindi ba tapos na ang deal nila?" Bakit ginagamit pa rin ito iyon? Nevertheless, napatahimik siya. She already lost her heart. She would not lose her job. Napahigit ng hangin ng binata at binalingan muli ang mga tao sa hall. "Everyone, please enjoy the night." Naglakad ang binata na karga-karga siya sa palabas ng function room. "Sir Nico, sandali!" Pero hindi siya nito ibinaba. Nagbukas ito ng isang random room. Pagkapasok sa loob, binalibag siya nito ng pasara ang pinto. Walang seremonyas na ibinaba siya at isinulak pa sandal sa isang dingding. He angrily placed his hands on the walls at either side of her face. "What the hell do you think you're doing?" Nagngangalit ang mga ngipin nito. "Ignoring me? Avoiding me for a freaking month and then flirting with some bastard? I'm trying to be patient here, pero sumusobra ka na. I won't tolerate this." Mabilis niyang iniiwas sa mga mata, pero mabilis na nahawakan nito ang mukha niya. "Look at me, damn it," he gritted out. "What in the world are you doing?" Ulit nito. Kinagat ni Marge ang nanginginig na labi. Damn it, ayaw niyang umiyak. Ayaw niya ng mga hero news na mahilig umiyak.
Marge! He freaked out. Madaya ka. Walang iyakan. Matatarantang pinahid nito ang luha niya. Tuluyan na siyang umatungal. Kasi, singhot niya. Kasi diba, this isn't that blow? What? Hindi nito makapaniwala ang sabi. Anong that blow? That blow? Asik niya sabay padyak pa ng isang paa. Chugi, chukchak, terminate, endo. Yun ang gagawin mo sa ating deal, hindi ba? We already had sex. Wala ka nang ituturo sa akin, so tapos na ang deal. You already got the you wanted. What the? Napahigit ito ng hangin at nahilot ang noo. Kaya nga gusto kitang kausapin para klaruhin to. Hindi mo naman kailangang klaruhin. Alam ko naman. Sabat niya nang wala sa lugar. Alam kong this is all for fun for you. Bored ka lang. Naglalaro ka lang dahil selfish ka. At playboy. At mas ugali mo. Nico rolled his eyes dryly. Thanks a lot, Marge. Alam ko naman na hindi ka seryoso. Kaya nga ayaw na kitang guluhin. Natigilan ng binata. Suminghot naman siya ulit. Ayaw kitang guluhin. Ayaw kitang pahirapan dahil lang nagkaroon ako ng feelings. It's not fair. Alam ko naman na hanggang dun lang tayo. Marge! Sabat nito. Pero malaking talent ang kailangan para sumingit sa atungal niya. Mas mahirap pa kaysa sa pagtawid ng apoy ang pagsingit sa hysterical niyang pagngalngal. Pero natatakot ako na kapag kinausap mo ako tungkol doon, I might end up doing bad things to you. Hindi mo alam kung gaano kasama ang loob ko. Listen to me. I even end up killing all my male characters. I was so awful. Yung isang male lead, binuhusan ko ng kumukulong mantika. Yung dalawa, pinutulan ko ng kaligayahan. It was really gross. Natatakot ako na baka mamaya magdilim ang paningin ko and hindi na niya natapos ang sasabihin dahil siniil siya ni Nico ng halik. The kiss was very hot and demanding na para bang sinisingil niya ang binata sa migraine na binigay niya rito. Bago pa siya makatugon, mabilis sa pinutol nito ang halik. Thank God tumahimik ka rin. Habulin niya nitong sabi. You're such a drama queen sometimes. Angal nito. Huminga ito ng malalim at dinimikit ang noo sa kanya. Pero siguro, that's one of the thing I love about you. Natigilan si Marge. Mariin siya nitong tinitigan. Una, sabi nito sa iritadong boses. Anong wala ka nang matututunan sa akin? We only did it 4 times that night. You still have a lot to learn. Napalunok ang dalaga. Nabilang pa pala nito kung ilang beses nila ginawa iyon. You will need at least 100 years to learn everything you need to learn. Mariin itong banggit. Pangalawa, anong nakuha mo ng gusto ko? What do you know about what I want anyway? I want us to stay together for real. That's what I want. I will need at least 100 years to get bored of you. Manlaki ang mga mata niya. Kahit walang I love you, swak na swak bilang love confession ang mga sinabi nito. And anyways, sa tingin niya hindi rin bagay sa binata ang magsabi ng 3 magic words na iyon. So, okay lang. Mas in character yung sinabi nito and she liked it better. Sa katotohanan nga, sigurado siyang nagamit na niya ang ilan sa mga alinyang iyon sa ilang mga kwento niya. Humigit ito ng hangin bago nagsalita ulit. Wala na akong pakialam sa deal. I want you, he said. Ilang segundo nang nakalipas pero hindi pa rin niya magawang umimik. Nakaawang lang ang mga labi niya at parang na starstruck sa nakatitig na maladyos nitong kagupuhan. Nico rolled his eyes. Come on, Marge. You're a writer for crying out loud. Hindi ba ito na yung part ng story kung saan dapat halikan mo ako sa tuwa? Napasinghap siya.
Oo nga, tama ito. Shining moment ito. Pero imbis na halikan si Nico, bigla na naman siyang umatungal. Hindi niya mapigil ang sunod-sunod na pagpatak ng luha. Shit, sirang-sira ng eksena. She bet mukha na siyang clown dahil sa pagkatunan ng kanyang make-up. Dapat makapagsabi siya ng quotable quotes. Requirement iyon para sa ganitong scenes. Iyong mala, you complete me, na banat. Pero kahit anong halukay niya sa imbakan ng mga dialogue sa utak, wala siyang mahagilap na awe-inspiring line para isagot sa binata. Damn it, she was supposed to be the best heroine in her story. Bakit bang hirap maging cool sa sarili niyang storya? Bakit bang hirap isabuhin ng mga bagay na isinulat niya? Nico, atungal niya. Stop crying! Hindi na ito nakapagdaugaga sa pagpuna sa luha niya. Nico, help me! Pagmamakaawa niya dito. Napahawak pa sa sleeveless na polo nito ang balang apela. Anong gagawin ko? Wala naman ako maisip na romantic line. I'm running the moment. Singhot niya. What the? Tila nang hina ito nang malaman kung gaano kababaw ang iniinda niya. Pinapunan siya nito na masamang tingin. Kapag nagkaroon ako ng heart attack sa mga araw na to, ikaw ang sisisihin ko. Then niyakap siya nito na mahigpit. Hindi natin kailangan ng romantic line. Untag nito. Napansin ni Marge ang bahagyang panginginig ng katawan nito. Let's just say like this. That's all we need. Naiiyak pa rin. Sinunod niya ang binata. And he was right. Kung babalikan ni Marge ang eksenang iyon, wala siyang babaguhin na kahit ano. Okay lang kahit walang quotable quotes. Kumukha siyang double ni Sadako sa itsura niya. Okay lang kahit pagpiyastahan na sila ng mga chismoso sa kabilang hall. He loved her and she loved him. That's what all they need. Hindi nila kailangan ng perfect. Perfect was so boring anyway. Tingin mo ba magagalit si Baste? Tanong nito kapag kwan. Masuyo nitong hinagka ng buhok niya. Sigurado, she sniffed. Napangiwi ang binata. Yeah, sa tingin ko rin. Humigit ito ng hangin. Tingin mo ba matatanggap niya rin tayo? Tanong ulit nito. Suminghot ulit siya. Sigurado, ang walang alinlangan niyang sagot. Bumalik ang ngiti sa labi ni Nico. Yeah, sa tingin ko rin. Hinigpatan niya ang yakap sa binata. Then she heard him groan. Bakit? Naguguluhan at may bahid pa ng luha niyang tanong. Humigit ito ng hangin. Well, it's just that a certain part of my male anatomy is starting to steer. He said dryly. Nanlaki ang mga mata niya nang magramdaman ang certain part na yon. His eyes became droopy pagkatapos inilapit nito ang mga labis sa kanyang tainga. She shivered when she felt his hot breath on her skin. I made reservation upstairs. Want to continue the last reading now? She swallowed. This time, hindi na siya nahirapang mag-isip ng isasagot. There was only one line for this. Yes, pangin niyang nasambit. He smiled and kissed her hotly. Mabilis siyang tumugon at naramdaman na lang niya ang sarili na hinihila nito palabas ng pinto. They went upstairs and shared secret lesson with each other. Para kay Nico, it was supposed to be just a pastime. Pampatay oras para matakbuhan ang emptiness ng buhay niya. Pero para kay Marge, ito ay experience lang dapat. Kailangan lang niya matutunan ng ilang mga ins and outs ng sex at last. But they ended up learning something that went beyond the boundaries of physical intimacies. She taught him to forgive, taught him to trust, to find a ground to rest his soul and heart. He taught her heartache, jealousy, and that her life was still way better than made-up stories. They taught each other good and bad things, and somehow, amidst of all that, luckily, coincidentally, they taught each other love. At dito na po nagtatapos ang kwentong pag-ibig ni Nico at Marge. At lagi po natin tatandaan, sa tamang panahon,
May isang tao magpapatunay sa'yo kung bakit ka para sa kanya at kung bakit hindi ka para sa iba. Sana po ay may nakuha kayong aral at inspirasyon sa pag-iibigan nila. At muli po ay samahan at suportahan niyo ako sa mga kwentong pag-iibigan na ibinabahagi ko sa inyo. Maraming salamat po. God bless at ingat po tayong lahat.